Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Dean Mel, Santa Maria at bumabalik na naman po dito sa Dean Mel on air. At uh, kamusta po kayong lahat? Uh, sana po nasa maganda at panatag na kalagayan kayo ngayon. At uh, mamaya nga po may basketball eh, Angola versus Gilas. Kaya panoorin natin I think mga alas 7 ng gabi yon. Pero bago po yan tayo po ay mag-uusap-usap muna ng ilang mga issue na napakahalaga at uh, tinatawag pansin ng ating mga mamamayan. Palagay ko ito ay very interested kayo sa issue nating ngayong araw na to. Ang mga panibagong alituntunin ng uh, Interagency Council Against Trafficking doon po sa mga maglalayag o aalis ng Pilipinas, whether turista kayo o FW kayo o kay mag-aaral kayo o may nag-sponsor sa inyo para pumunta sa ibang bansa, eh katakot-takot po na mga documentary requirements at mayroon pang interview na gagawin doon po sa ano sa airport bago kayo umalis di ba pinapakita nyo yung inyong uh, passport 'di ba? Dati-dati pinapakita niyo yung passport ninyo at pagkatapos e eh, pupunta na kayo sa security magkakaroon na ng inspection. 'Di ba po? Ito po yung pagkatapos na pag-check-in niyo sa eroplano. Ibig sabihin, naka-check-in na kayo sa eroplano, pinayagan na kayo nung let's say ng PAL o kaya ng uh, Turkish Airlines o kaya ng Canadian Airlines o kaya ng um, ng uh, tida, um, Japan Airlines, okay na, papunta na kayo sa security. Pero bago ko sa security, pupunta muna kayo sa immigration. At doon nga po, eh kayo ay pwedeng tanungin ng kung ano-ano at saka mag-inspect sila ng mga dokumentong kung ano-ano para po kayo ay makaalis ng Pilipinas. Ibig sabihin, meron pong isang yugto na magdedetermina kung kayo ay aalis na o papayagang umalis. Tama po ba yun? Tama po ba yung alituntunin na iyon na ginagawa nitong Interagency Council Against Trafficking, IACAF, uh, CAT, at pati po ng mga siyempre, may kaugnayan sa airport, people, no? Kasi ito po ang kanilang uh, uh, susundin. Well, tingnan po natin ang ilang mga uh, mga sinasabi nilang Uh, dapat gagawin nila. Okay po? Sabi po dito sa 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 bato sa rappler na, na wala. <laughs> Sabi po dito sa sa sa, sa alituntunin na to kung kayo ay aalis. Ito po ang mga minimum documents na ...pakikita ninyo. Ito ha. Ah, okay, titignan ko lang po ha. Ito yung mga minimum documents na pakikita ninyo. At ang po. Depende kung ano ang inyong purpose para kayo ay uh, maglayag. Ito ha. Basic travel documents passport valid at least 6 months from the date of departure. Appropriate valid visa whenever required. Boarding pass and confirm return or round trip ticket when necessary. O yan po, apat po yan. Basic documents, ibig sabihin whether OFW kayo, turista kayo, o may nag-sponsor sa inyong magtrabaho abroad o kaya ay magbabakasyon lang kayo, iyang apat na yan hindi dapat mawawala. Yung passport valid at least 6 months from the date of departure, appropriate valid visa, boarding pass and confirmed return or round trip ticket when necessary. Diyan sa apat pong iyan, diyan sa apat pong iyan, yung pangatlo natural 'yon understandable. Okay? Yung passport, valid for six months. Normally, ganun nga po ang patakaran. Appropriate valid visa. Siyempre, hindi naman kayo makakapunta sa ibang bansa kung wala kayong valid visa. Maliban na lang kung yung bansa yon hindi nagre ng visa. Kamukha po ang Israel. Hindi po nagre-require ng visa yan sa mga Pilipino. Okay, Taiwan, no? I think so. At boarding pass. Eh, siyempre, nakadaan na kayo sa airplane na check-in. May boarding pass na kayo, o, okay yan. Pero yung pang-apat, confirmed return or round-trip ticket when necessary. Yan po, ang aking kumpong palagay dyan ay eh, anong pakialam ng gobyerno dyan. <laughs> Di ba po? Anong pakialam ng gobyerno kung meron kayong uh, return or round-trip ticket? Yan lang po. o Isa yung pagpupunan natin. Ngayon, kung kayo po ay turista, kung kayo po ay turista, may tinatawag na Annex B doon sa bagong uh, alituntunin. Ito pa po ang sinasabi ng Annex B ha, kung kayo ay uh, turista. Uh, uh, kung kayo ay turista, eh dapat merong kayong ano, uh, tinatawag na financial capacity. Financial capacity para po kayo ay makaalis. May dokumento kayo ng financial capacity para po kayo ay makaalis at siyempre dapat alam nyo ang purpose ng inyong uh, pupuntahan ano po ha uh, inyong pupuntahan at saka po uh, uh, at saka po ito ay ma-explain sa mga tao doon sa na magche sa inyo sa airport. Ibig sabihin itong mga taong to binibigyan na ngayon ng kapangyarihan Whether or not yung dokumento ay yung dokumento ay maayos o hindi maayos o kung babalik ka o hindi ka babalik sa makatuwid sila ang may kapangyarihan ngayon magantala ng inyong pag alis baka yung mga basic e eh, nahan na halimbawa po halimbawa po halimbawa po ano uh, kung ikaw ay uh, kung ikaw ay uh, ay uh, aalis, turista, uh, pwede kang tanungin ng mga tao dun sa airport, dun sa immigration, ano ba ang purpose ng inyong pag-alis? Kung sa tingin niya, eh, medyo nagdududa siya, eh, i-refer kanya sa isa pang mag-iimbestiga sa'yo. Correct po? Dalo, pare, ma malamang dalawa mag-iimbestiga sa'yo isang tinatawag nilang uh, initial uh, initial uh, of officer initial, primary immigration officer at secondary immigration officer kung hindi yung primary immigration officer eh hindi hindi kontento sa sagot nyo eh pwede kang i-refer doon sa secondary immigration officer na siyang magsasabi na eh hindi ka muna magkakaalis, eh dagdagan mo pa ang supporting document mo. Para po, para po sa akin, kalukuhan po iyan. Sapagkat nga po, ano naman ang pakialam ng gobyerno sa layunin ng inyong paglayag. Halimbawa, sinabi nyo, kaya po ako pupunta doon, eh gusto kong magturista. Pati na rin po makiki makita ko ang aking kapatid doon eh baka sabihin sa inyo eh, sa itsura mo, eh, hindi ka pa paniwala yan. O eh, paano yon Di ba po? O di humusga na siya, humusga na siya na maaring hindi ka makaalis. Di ba po? Anong pakialam nila doon? Iyon ang sinasabi ng mga tao, masyadong intrusive ngayon itong mga dokumentong ito. Alam niyo po tayo ay mayroong karapatan na tinatawag right of privacy may mga ibang bagay na ayaw nating malaman ang ilang mga tao. Kung ikaw ay nakabili na ng tiket, kung ikaw ay nabigyan na ng visa, at may passport ka naman, eh bakit, kahi, bakit pahihingan pa ng iba pa? Di ba po? Hindi po tama yan ngayon. Sabi po dito, sabi po dito, kung ikaw ay <laughs> turista, okay, ito po ilang pa mga dokumento, ano po ha? Tingnan natin kung kayo, ito uh, pa. Oh. oh, ito. Uh, pass. Yun, yung po yung mga basic travel document. Pero kung yung financial statement, eh siguro mapipilitan kayo ngayon dalin yung ITR ninyo. Alam nyo ba yung ITR ninyo eh, confidential? Kahit yung presidente ng Pilipinas, eh kung walang uh, ma matibay na dahilan, oh, eh hindi pwedeng makita yan kasi po nasa batas natin confidential yan. Pero sa pagkata uh, itong regulasyon na ito, nag sa inyo na mag-react differently than the normal para lang makasigurado na kayo ay makaalis, baka mapilitan kayong isiwalat yung ITR nyo na sa ating batas ay confidential. Di ba po? Ibig sabihin, sinisira ang mga sinisira nitong memorandum na ito ang mga layunin ng ilapang ating mga batas. Eh kaya nga po confidential yan, dapat hindi niyo isiwalat kasi eh baka kidnapping kayo, malamat, eh ichismis kung anong kinikita nyo, di ba po? Eh, so, ito po ha, given the context of what's happening sa NAIA, alam na muna po natin, no, nagkalaglag, ano yan, ano yan, Dag, ano? laglagbala, di ba po? Given that context na hindi naman lahat ng na mga tao dun ay matitino, di ba po? At meron pa tayong na na ano na balitaan na masyado siyang in na iwanan ng eroplano, di ba po? Given that context, kahit na po isang tao na official doon ang mga abuso sa mga alituntunin na ito, perwisyo na po 'yan sa mamamayan. Nakakatakot, mababalita na po 'yan at ano ang gagawin ng ating mamamayan? Magagalit sila sa gobyerno. Diba po, ibig sabihin, itong regulasyon na ito ay mas lalong na-alienate -e ang mga tao sa gobyerno. Sabihin na po natin ang sinabi nila ay eh para maiwasan yung trafficking in people. Alam niyo po ba yung ibig sabihin ng trafficking in people? Yung yung tinatakas ang mga Pilipino para maging domestic helper abroad o yung mga bata para maging prostitute abroad, maganda naman po ang layunin. Kaya lang, ang tanong ko dito eh, meron pa bang mas less intrusive way to check these uh, crimes? Kasi kung may less intrusive way, wag po kayong mag-intrude sa karapatan ng ibang tao sa pangkahalatan mga Pilipino na naglalayag. Di ba po? Naapektuhan talaga. Yan ang problema. Kasi po, dapat ang, ang ating tugunin dito ang inefficiency ng gobyerno, ang uh, negligence ng gobyerno, at sometimes ang connivance at collusion ng mga tao doon sa airport para makatakas itong mga taong ito. Yun po ang huhulihin nyo. Di ba po? Eh kung si ordinaryong citizen magtutur lang sa Taiwan, tapos eh kung napag-initan yan, alam nyo pwedeng mangyari yun eh. Sasabihin, eh hindi pa. Hindi ka pa pwedeng umalis. Sino ka? para sabing hindi ka hindi pa pwedeng umalis yung taong nakakuha na ng ticket para pumunta sa Taiwan. Sino ka para magsabi sa isang tao, hindi ako naniniwala na magtutur na mag ko lang, siguro magtatrabaho ka. Di ba? Alam niyo po, ang ating, ang ating constitution, yung 1987 constitution, ay napaka-importante ngayon. Sapagkat, ito po ang nakalagay sa section 6 article 3 ng ating constitution at kung sinabi nating constitution ito po ang pinakamataas na batas na dapat hindi vina-violate ng sino man ang sabi po ay hindi dapat limitahan o bawalan ang karapatan ng mga mamamayan sa paglalakbay maliban kung para sa kapakanan ng kapanatagan ng bansa tawag po doon, ano, uh, interest of national security, uh, kaligtasan ng pambayanan, public safety, or uh, kalusugang pambayanan, public health. bastat po iyan ang ground, may national security, public safety, or public health, e pwede po kayong hindi paalisin ng bansa. So ang susunod na tanong, Sino po ang magbabawal sa inyo na hindi kayo mag-aalis o aalis? Hindi po kung sino mang empleyado ng gobyerno, kundi po ang korte, si Judge. <laughs> diba po? Si Judge, sapagkat si Judge, ang kabihasaan niya ay magbalanse at mag-examine ng mga ebidensya. At kung sinabi niyang hindi karapat dapat itong ebidensya to, eh siya, hindi ka makakaalis. Kaya po nga may hold order eh, di ba? Pero kung nakasalala ay ang pagdedetermina sa isang tao na wala namang kakayaan o hindi naman biyasa na talagang ang trabaho niyo ay magsiyasat ng mga ebidensya, eh sino siya? Eh kung magkamali siya, perwisyo na. So talagang, talagang napaka perwisyon nitong ginagawang regulasyon na ito. Kahit na po, kahit na po sinasabi nila maganda naman ang intensyon para sugpuin ang trafficking in person yung pagtatakas ng mga ilang Pilipino sa ibang bansa. Maganda nga po yun. Pero ang may pangunahing at tungkulin para pigilan yan ay ang ating mga taong gobyerno. E pagbutihin nyo. Maging efficient kayo. Maging mapagmasid kayo. Mag, mag uh, legal surveillance kayo. E hindi ang mangyayari, isang tao ang aga-agang gumising, pumunta sa airport, pagkatapos, eh siguro to siya antok na immigration officer o kung sino man doon na representative ng IACF, eh medyo mainit ang ulo, eh tapos ka, hindi ka pa aalisin. Hindi ko naman po sinasabing parating mangyayari yon. Pero the possibility is always there. You open up a can of worms, ika nga. In giving, in giving more power to certain people, it is more prone to abuse. Di ba po? Tsaka, tsaka po, ang punto po ay ganito. Sa ating konstitusyon, sa ating civil code, ang tinatawag na default mode, ibig sabihin po ng default mode, ang pangkaraniwan o dapat alituntuning manaig. At uh, manaig, the general rule, ika nga, ay ang right to privacy. E kaya nga po tayo may Data Privacy Act. Kaya nga po tayo may bank secrecy. Law. Kaya nga po tayo ay may meron tayong uh, Article 26 ng ating uh, uh, Civil Code na pinagbabawa ng prying, vexing, intriguing at uh, ina-assure dapat ang tranquility ng isang tao. Yan po ang sinisira nitong memorandum na ito. E, sasabihin nila eh ayo naman sa batas na. According to Republic Act 920 9208 naman yung trafficking in person. Pero tingnan nyo mabuti kung ano ka na nakalagay sa trafficking in person. Doon sa Section B ang sinasabi, sinasabing immigration shall, shall, undertake measures for the apprehension of suspect, suspected trafficking both at the place of arrival and departure. Basta sinabi pong apprehension, ibig sabihin, nagkar iba na ang, na, na ang nag-investiga. Huhulihin na lang. 'di ba po, at makikipag sila sa PNP. Hindi sila po ang mag examine magtatanong, magsisiyasat sa kawawang taong pumunta ng maaga-maaga para makaalis at mag-tour o magtrabaho o dalawi na kanilang mga magulang. Di ba po? Hindi po ganun yon, Di ba po? Dapat ang tinatawag na default mode, the right to privacy at kung meron pong exemption sa right to privacy, ang pasanin po, hindi nyo bibigay sa taong bayan na sila ang magpo na okay ako. Ang pasanin po ay dapat nasa sa gobyerno. Ang, ang pag, po na legal sa karapatan na binibigay ng ating saligang batas ay nasa shoulders po ng gobyerno. Hindi po tayong mga pangkaraniwang mamamayan. Kaya nga po ang gobyerno ay napaka napaka makapangyarihan. Ang laking perang binibigay ng Filipino people, 'di ba po? May mga services pa at support group 'yung mga gobyernong 'yan. E gawin ninyo. Pag-usayan niyo. 'Di ba po? Kaya nga kayo binibigyan ng perang malalaki, mga pribileyong uh, magaganda. E para gawin niyo po ang buha, ang trabaho niyo hindi po ligay nyo ang pasanin sa taong bayan. Kaya po itong bagong mga alituntunin sa mga requirement para ang isang Pilipino ay umalis. E talaga pong mali po iyan. Mali po talaga. Sobrang pagkakamali po iyan. E dapat po iyan ay pigilin, tanggalin. Kaya si Presidente Marcos, Junior, isipin mo mabuti. Isipin mo mabuti. Sabi nga nila eh... Uh, the the road to hell is paved with quote unquote good intention good intention kuno di ba po ku, pero ko ang ma, ma, mapeperwisho naman eh ang sambayan ng Pilipinong naglalayag na peaceful uh, peaceful eh hindi maaring gawin yan because you are now changing the modality of a peaceful traveler ang dahil niya pang gagawin. kinakabahan tuloy siya kung makakaalis siya o hindi. Huwag niyo po, huwag niyo po sabihin sa akin ganito. Huwag niyo pong sabihin sa akin itong mga argumentong ganito. Eh kung wala ka namang tinatago, eh bakit ka matatakot? ba? Diba? Parating iyan ang ang sinasabi nila. If you have if you have nothing to hide, 'di ba? Then you should say something kasi yung pong argumentong yon mali po ang presumption nun. Ang presumption nun, kung hindi ka magsalita, e eh, criminal ka. E eh, sa ating konstitusyon nga, pinagpapalagay ka na na inosente at may karapatan ka manahimik. <laughs> Di ba po? Ibang klase eh. Kaya nga po yung mga argumentong yon uh, you have nothing to fear, if you have nothing to hide, e eh, kapalpakan po iyon. Para bang sinasabi kla, sinasabi nyo kla sinasabi nyo na kung kung hindi mo isisiwalat e eh, kriminal ka eh, hindi po iyon kung hindi mo isisiwalat karapatan mo sa ilalim ng ating konstitusyon na manahimik di ba at huwag kang magsiwalat at sabi nga sa data privacy act karapatan mong wag wag malaman ng tao ang iyong mga impormasyon yun ang problema doon bakit nagkakaganito ngayon bakit nagkaka kanda kontra kontra ang ating mga batas o ating mga alituntunin. E eh, nagsasalpukan po talaga 'yan. Ibig sabihin walang kohesyon. Meron merong kang uh, data privacy act. Huwag kayong magsisiwalat, huwag niyong pipilitin ng isang taong magsiwalat ng kanyang mga personal na impormasyon. Pero eto naman kayo. Ah, ipakita eh, mo yung financial requirement mo ha. 'Di ba po? Ngayon, at uh, siyempre, mapipilitan ka na. Hihingi ka pa ng certification of employment. <laughs> diba? <laughs> Alam nyo, yun po, okay yun. Okay yun po sa mga mga embassy ng, let's say, US o embassy ng England. Mga, mga ano po yan, ibang, ibang itutunin nila, dapat tayong sumunod sa batas nila. Diba po? O iba po yung uh, sa private corporation. Pero po, ang, kung, tinat, kung ang nag, ang alituntunin niyan ay ang gumagawa ang gobyerno, malinaw po ang ating konstitusyon. Sapagkat ang ating konstitusyon po, dalawa ang ginagawa. Binibigyan kakapangyarihan ang mga opisyalis ng gobyerno, pero sapagkat yung kapangyarihan niyan ay pwedeng maabuso, nililigyan rin ng limitasyon. At ang limitasyon po ay nasa ilalim ng tinatawag na Bill of Rights. At kaya nga po sa ating Bill of Rights na kaligay, hindi dapat Uh, pagbawalan o limitahan ang karapatan ng bawat mamamayang Pilipino mag, na maglakbay napakalinaw po maliban na maliban na lang if there is a national security public safety at public health at andaidain na pong uh, desisyon ng Korte Suprema na ang korte po ang west ang maggagawa niyan magpipigil sa inyo kaya nga po eh di ba po pumupunta tayo sa korte para humingi ng hold order ano yan? Hold departure order. Ito po, walang hold departure order ang korte. Isang tao po magde na aalis ka o hindi, madedelay ka o hindi. Pero meron ka ng visa, meron ka ng, um, uh, meron ka ng passport na maganda, meron ka ng boarding pass. Basta po iyon napakita para sa akin, dapat ang pagpapalagay ng gobyerno, pwede ka na, pwede ka na. Hayaan nyo na po ang mga tao na gawin ang kanilang dapat gawin sa ibang bansa. Halimbawa po, ganito. Halimbawa po, ganito. Na, na, naumpisahan na, na niyang maging naumpisahan niyang maging turista. O di ba po? E baka po pagdating niya sa let's say sa Estados Unidos eh nakapag naka, may nakausap siya na gusto ang kanyang espesyalidad. Uh, specialidad. Pwede naman po mag-apply siya sa Amerika doon sa Department of Foreign Affairs nila na i-convert yung tourist nila sa working visa. Di ba po? Di ba po? Ganyan-ganyan ang nangyayari sa mga estudyanteng nag-aaral sa Amerika. Una, o sa ibang man lugar, una, student lang sila. O di ba po? Kaya ang pagkakaalam ng Pilipinas, is student lang sila. Pero bahala na po ang Amerika na bigyan sila ng working visa. Wala na po kayong pakialam gobyerno ng Pilipinas, kung ano ang maghahantungan ng mga taong naglayag. Eh kung nakap nakapagpakasal sa French, eh sa French o sa sa mga tiga English, England, nakapagpakasal na mga estranghero, eh hindi na sila naging turista, naging housewife na o househusband, mag magbabago ang kanilang, uh, kanilang mga uh, uh, ibig sabihin status. Ibig sabihin ko, itong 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 mga alituntunin na to, slippery slope talaga. Slippery slope talaga. Hindi nyo alam talaga ang future. ba? Diba? Ngayon, dinidikta nyo. No, o sige ha, babalik ka ha. Dapat may return ticket ka. ano pa kayo alam nyo? Kung hindi na siya bumalik sapagkat nagkaroon ng legitimate uh, work doon. Tapos sasabihin niyo, hindi exception 'yan, hindi exception 'yan, pero hindi po ito nakalagay sa alituntunin eh, 'di ba po? Ibig sabihin ng alituntunin medyo precise na precise eh, Re uh, return ticket eh. <laughs> 'Di ba? 'Di diba? Eh talaga pong palpak, palpak po 'yan. Anday ko pa nga pong masasabi dito sa alituntunin, pero 'yun po ang nature kasi nung alituntunin na 'yan. Biro nyo ito ha. Kung kayo naman po ay ano, eh, madaming nga po kung turista kayo, proof of employment, proof of employment and other equivalent document, financial capacity or source of income consistent with the passenger's declared purpose of travel. E eh, anong pakialam ninyo? E eh, kung sinabi ko sa anak ko, bibigyan kita ng regalo, papupuntahin kita ng Taiwan. 'Di ba? Eh wala walang trabaho 'yun. So bibigyan ko ng affidavit of support sa sabihin niyo, nagdududa ako dito sa affidavit of support na 'to. Eh sino kayo? <laughs> ba, diba, class? Lahat na binigay nyo. Ibig sabihin, maaring lahat ibigay nyo. Pero sa, alam mo, ang mga tao may topak, di ba? Nagdududa ako dito. Eh, tapos ka na. Dinesisyonan ka na, dinesidean ka na, nang walang due process, tandaan nyo. No person shall be deprived of life, liberty, and property without due process. Eh, buhay ng taong pinag-uusapan natin dito. Di ba po? <laughs> nakakatawa talaga ito eh. Hindi naman nakakatawa, nakakainis. Di ba? Uh, tapos sinabi eh, ng isang opisyalis doon, mali lang daw ang pagdating sa mga tao. Eh, mali. Eh, binabasa ko nga po ito. Eh. mas lalo akong naiinis eh. <laughs> di ba minabasa ko na itong mga alituntunin na to Biro mo ba naman yan tapos tapos kung ano ka ini sponsor ka pa abroad dapat yung affidavit of support authenticated by the Philippine consulate ano ba naman yan di ba po hindi eh kung, eh kung nag eko eh ang nag certify si ano eh ang ano doon ang Yahoo o Google iyon <laughs> ba ang atin pampagdududahan Diba masyado naman, masyado naman pong over-overacting ikang. Uh, overacting ito pong mga uh, mga record nito, mga requirement to Ibig sabihin ko, maganda po ang punto para mapigilan ang trafficking. Kaya lang sa paggagawa po ng remedyo, iisipin muna natin ang ating konstitusyon. Lumalabag ba ito sa konstitusyon? At kung mapapahintulutan ng manghimasok o mag-intrusive sa ating karapatan maglayag, ang susunod na tanong ng gobyerno, meron pa bang ilang mga less intrusive way to do it? Di ba? Meron pa bang ibang less intrusive way under the Constitution to do it? At pangatlo, na kay sino po ang pasanin para malaman ito? Yun po ang dapat tanungin ng gobyerno. Ang nangyayari po ang pasanin nasa, nasa taong bayan, hindi po sa mga taong nahanjaan. 'di ba, sa mga sa mga immigration o sa mga International Agency Council Against Trafficking o sa mga pulis. 'Di ba? Eh nakalagay nga po dito eh, sa Republic Act 9208 yung trafficking. Sabi po, ang magiging trabaho ng pulis ay ang mag-undertake ng surveillance, investigation, and arrest. Ang mag magiimbestiga po ang pulis, hindi magiimbestiga yung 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 I, I, I IACA o of immigration officer na nasa window. Di ba po? Di ba po? Wala silang karapatan. Di ba po? Tandaan nyo naman po, ang presumption, ng pagpapalagay dapat po dito. E naghirap itong taong to para lang makaalis ng Pilipinas para humahanap ng magandang buhay, para magliwaliw, di ba po? O para makita ang kanilang mga magulang o mga kaibigan. Yun po ang presumption dapat. Basta po nagpakita ng passport, ng boarding pass, at saka po ng visa. Payagan nyo na po. Tapos na. No more, no more asking questions. Kasi po, sa ganyang binibigay nyo kapangyarihan, ang opportunity for corruption, inahandjaan eh na po. Corruption, extortion, di ba? Nahanjaan na po. Pinibigyan nyo rin yung opportunity, yung mga ganong klaseng kaso, lumitaw. Ayan o ano masasabi niyo Light saka Andrew sa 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 palpak na para lang sa akin po ah, sa palpak na lituntunin na to. Marami akong masasabi pero ayo. <laughs> okay. Baka mapigilan ka, mamukha ka. Mo, ha. <laughs> baka ang ka sa ano. Oy, ito si Andrew. Ito, ito, ito. Di ba? Yung alam mo yung ganung klasing mm. uh, possibility. Ba 'pag tripan e. ako eh pag pa nandun ako pa sa Correct. <laughs> Pero sa madami pong correct. sinasabi din talaga. May point din po yung mga nanonood sa atin oh, ayun. Oo. Oh. Oo. Um yung ito ang ito ang ito ang wait lang. Ito. Mm -hmm. May sinasabi si si V. Iroy. Sabi niya, maliit na tao lang ang kinakaya nila, attorney. Tapos, may nagsabi pa dito na... Uy, magandang punto si Sindri, yun. Si Sindri Vino, sabi niya, pagkaraniwang Pilipino, ang dami nilang requirements. Pero pag yung mga politiko, kabilis makaalis, di makapilipino. sabi. alam mo, ang ganda, anti-poor. Pwede pa nating ligan ng angulo to eh. Mm -hmm. Anti-poor to eh. Yeah. Kasi, kasi ang, parang automatic lang yung mga milyonaryo eh. Pero yung mga talagang nag-blood, sweat, and tears para kumita at makapaglayag, eh ke-questioning pa nila. Eh ito na nga ang kanilang pag-asa, anti-Porto. Magandang, magandang punto yun, Alaya. Yun Sorry. Sabi din kasi parang, meron ako, nakita ko din po kasi sa ex, yung ngayon Twitter. Former that, Twitter. Former Twitter. Uh, may mga nagsasabi doon na, you just need to show your documents. Pero sabi, um you're parang yung mga nagsasabi ng mga ganun na bakit hindi mo nalang pakita yung financial documents mo, parang very speaking out of privilege naman yun. Kasi, di ba, kaya nga first time traveler ka, baka first time mo lang nagkaroon ng time or ng money to actually oh, go exactly. abroad. mo siya. So oo, technically, oo, hindi mo siya balance lang. Oo, oo ba? hindi siya yung Exacto meron si kang ganun. laging ganun kalaking pera. Yun yung kaya naalala ko tong nabasa ko eh. Doon sa sinabi na kapag ano, kapag kapag yung mga mayayaman, mga politiko, automatic. Very anti-poor po talaga eh. May angulo na ganun siya eh. Maganda yung maganda yung punto mo na eh kaya nga ako makakapag-abroad eh. Nag-ipon ako. Tama. Diba? At uh, sapat na sapat lang ang pera ko para sa tour ko. Tipid <laughs> na tipid na nga Tapos sasabihin sa iyo, oh, hindi, eh, hindi sapat ito. <laughs> di ba? At ito pa iniisip ko, Andrew La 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 L Lai. Eh, dilakihan niyo ang minimum wage. Kasi sabi ng gobyerno, kung hindi ako nagkakamali, minimum wage, 600, 700 ata, o 800 uh, a day, di ba? Something like that. Mm -hmm. O pagpalagay na natin iyon, di ba sa tinakda niyo yung minimum wage na yon ibig sabihin niyo sapat na yon mm -hmm. Di ba, sapat na yon para Tapos sasabihin ng isang immigration officer, hindi sapat. Eh, di sabihin niya, eh, di binigay ng gobyerno eh. Oh, eh, di, ba, di ba may pagpapalagay na nag basta nag-utos ang gobyerno, binigyan ka ng rate ng sweldo, sapat na yun sa ba Di ba? Mm -hmm. uh, kaya yun yung sinasabi ko, nagko-conflict-conflict -conflict ang mga alituntunin ng gobyerno, walang coherence. And again, Dean, anti siya. Oh. Kasi parang, eto, ano lang to, wala naman akong sinasabing specific na immigration officer or consignor. Pero parang, kung sabihin natin ang minimum wage mo 600 Parang tapos sinabi na ay dito sapat eh. Oo. Again, iniisip na kaganyan inyo, mahirap ka kasi 600 ka lang. So, anti Pang-anti uh, poor talaga, 'di ba? Alam mo? Alam mo. Uh, alam mo, Andrew ang tawag ko diyan. Profiling 'yon. Uh -uh. Profiling 'yon, discrimination 'yon. Uh -huh. Nagpo-profile ka kaagad ng tao, 'di ba? Maling-mali talaga. So, lilitaw ng discrimination, anti poor profiling pa. Eh wala eh lahat ng mga negative negative eh dapat sagutin 'yan. And ako hindi kasi ako naman hindi ko naman alam kung ano yung requirements para maging immigration officer ka. Yes. Pero O oh, yung i siguro sila rin 'yon. Oh. IACDT yung, officer. Um, task force na 'yon. Oh, oh. um, pero ano ba yung kumbaga requirements para maging immigration officer ka? At ano ba yung parang mga napag-aralan mo para makapag sabi na natin makapag-profile ka ng mga taong sa tingin mo ay gagawa ng krimen sa ibang bansa or hindi. Parang anong ano ano yung alam nila? Correct, correct. Ano ang level of competence Mama. nila para gumawa ng pagsusuri na ito para manghimasok sa karapatan ng tao? ng Pilipino para maglayag na guaranteed in the Constitution. To add pa nga po din sa sinasabi ni Andrew, no? parang before pa naman, it's as if parang nilalagay mo at stake yung travel mo or yung paglabas mo ng bansa sa isang tao na hindi mo naman alam kung ano ba yung requirements that they met to actually decide on them on their own with the documents that you provided, na pwede ka lumabas, ikaw hindi ka pwedeng lumabas. Yung mga ganon. Kaya po may mga kumalat before na uh, nagahanap ng yearbook, mga ganon. Oo! Oh, oh. Bakit nawala siya iba, sa yearbook? Oo, oh, oh, may mga ganon. Tapos si iba, well understood yung iba, yung mga naghahanap ng wedding pictures, mga ganyan, kung sinong kasama mo. Kasi kapag, um, sasabihin na regalo yung travel, things like that din. Sobrang dami. Actually, recently, kasi kung papansin nyo po, ang mga youth ngayon, medyo mas madalas na rin sila nagta-travel. So, Oo. medyo mas madami talaga yung stories, especially sa mga first time na Three travelers years. na nakaka-experience ng ganitong kind of experience dun sa mga immigration officers. Oo nga, grabe. Ngayon nga yung sinasabi ko kanina eh, given the context kung ano ang nangyayari sa ating uh, airport, di ba? Eh hindi naman po eh parang ano 'yan eh parang uh, lahat sila mababait o lahat sila lahat sila eh talagang uh, mauhusay at saka matitino eh hindi po given the context kaya alagaan po natin 'yan sapagkat uh, kahit kahit hindi hindi mo masasabi dito Andrew Lai. Like, Ah, hindi isolated case lang yan. Hmm. Hindi isolated case yan. Kalukuhan po yun. Kasi yung isolated case na po na iyon, maaring ma yun na yung isang taong mamamayang Pilipino. Parang sinasabi mo, wala ang problema ng iisang Pilipino. Hindi ba pwede yun. Sapagkat po yan, eh, yan po eh, talaga napaka-importante ang kalayaan natin magleg. Alam mo, tuloy, tuloy, tuloy ha. Di ba andain nating naririnig, at ah, saka Andrew, yung mga spectacular story na umalis di ba? Halos uh, konti lang ang pera niya, pero wow! Oh, biglang sumagana sa US, sa England, sa Europa, sa Afrika. Ibig sabihin nagtiyaga sila, nagsapalaran sila. Yung yung challenge na yon sa mga Pilipino, iyon rin ang kinikitil ninyo. Yung adventurous adventurousness naman ng Pilipino kasi ang presumption kasi basta't wala kang masyadong pera, eh ikaw eh ikaw eh gagawa ka ng kabalustugan, magtiti tnt ka. Mali yung presumption na yun. Mali ang umpisa talaga. It's a, it's a totally wrong perspective eh. It's a totally wrong starting point. Mm -hmm. Hindi mo mapakita ang financial statement mo or mapakita mo sa sasabihin kulang. Mali ang starting point eh. Ang starting point malika kung hindi mo present, malika. Pero you don't have to present because because nga under the constitution, eh, eh, we have the we have the right to travel eh. Mm -hmm. 'Di ba? We have the right to travel. Actually, so, Sige. Go. Sige. Ang ano lang kasi din dito eh, parang bakit ba merong trafficking? <laughs> hmm. 'Di ba? Oh, oh, parang oh, oh. kinikwestyon kini niyo kung bakit ay na hindi enough yung pang-travel niya sa ibang bansa na malaki 'yung chance na 'yun nga for human trafficking. Pero 'di ba, doon din nagmumula 'yung reason na 'yun kung bakit nagkakaroon ng trafficking eh. Kasi wala silang enough na pera. Bakit? Uh -huh. Kasi mahirap sa Pilipinas. Oo, oo, oo. So, parang, alam mo yun, so, wala na nga silang chance dito sa Pilipinas. Oo, So parang galin mo pa yung chance na yun sa kanila. pero si illegal 'yon. Mm -hmm. Illegal, illegal, illegal 'yon. Yun. Illegal 'yon, Andrew. Pero ang punto mo alam ko, 'di ba? Ang punto mo, ayusin niyo muna dito. Yes. Kasi kung maayos nyo dito, eh ba, baka wala nang trafficking. <laughs> Exactly nga diba? diba? ayusin nyo muna dito? mag kayo, magbigay kayo ng trabaho, taas nyo ang mga sweldo ng mga guro, taas nyo ang sweldo ng mga nurses. Yeah. Di ba? Wala hindi na, problema. Hindi na, hindi na sila gagawa ng illegal, kumbaga. Ako. Yes. <laughs> yeah, exactly, exactly. Exactly nga po, yun pa 'yung sabihin ko na gets naman the intention na ayaw mong magkaroon ng human trafficking or mabawasan. Get the intention naman yun. is good. The intention But, is good. Um the way it's going to be executed kasi parang kailangan pa din ng study, uh, Correct. Reg diba? Yes. And also, yun nga, Yung sabi nga ni Drew, Tama eh, um bakit hindi na lang muna natin bigyan ng better opportunities here in the Philippines? Dito. Dito. Kasi dito eh. bakit ba sila tama? Bakit aalis? Kasi They're not earning enough here. Frustrated. Yes. Mm -hmm. And kaya. Isang kapit sa patalim. Eh. 'Yun nga po 'yung ginagawa nila. 'Yun 'yung kapit sa patalim. Eto, eh, na eto, human trafficking. Oo, oh oh, 'yun 'yung patalim din eh. Yung human trafficking eh. Kasi dahil wala nga silang pera. Alam nila hindi sila basta-basta makakaalis ng bansa. Mm -hmm. Oo. Oh, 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 oh. So, ang last resort is human trafficking. Ito, alam mo, alam mo, alam mo, alam mo, ha, alam mo. O oh, na-engage nyo sila tuloy. Mm -hmm. Na-engage mm -hmm. ng sumama doon. Ikawawa naman sila. Yeah. Pero ang punto rin, Andrew, yung may punto ka doon. Eh. Itong mga itong mga ordinansang ito, halimbawa ako isang OFW. Mm. Tapos sa aking palagay, which ano ko kikitain ko lang doon, ano, parang equivalent ng uh, 10,000 a month. Let's say, gano'n, mm -hmm. gano'n. Pero wala naman kasi kumuha sa kanya dito. Uh, wala, wala. Wala yung 10,000 na yun dito sa Kahit Pilipinas. na 10,000 a month dito, wala siyang makuhang pera. Mm -hmm. di ba? Wala siyang kumukuha sa kanya dahil uh, hindi masyadong efficient ang mga working infrastructure na ginawa ng gobyerno. Wala eh. So, so ano mo ba, ba? Eh, ipapakita ko itong do dokumentong to. sweldo ko lang rin doon, 10,000. Baka hindi ako payagan. Mm hmm pupunta na lang ako doon sa palusot. Yeah. Doon na, na doon na lang ako sa ano, yung uh, Madali. from, the Min, from na lang ako aalis. Pupunta ako ng Malaysia. Aalis na lang ko dito. Eh di ba slanong illegal yun? Di ba? Pero napilitan siya kasi nang himaso ka nang himasok ang, ang ang mga taong 'yan sa gobyerno na sa, na maaring sabihin sa iyo hindi ka namin papaalisin kasi iyan lang pala ang kikitain mo. Mm -hmm. 'Di ba? Pero para sa akin draw line. Pabayaan mo na yung tao. Mm -hmm. Give him the chance. E, alam mo mga Pinoy, maano 'yan eh. Yeah, Diyan nga tayo nahangaan eh. Basta may trabaho kang isa, may trabaho ka pa sa gabi, tatlong trabaho mo. Diyan tayo nahangaan. Diyan umunlad po yung ating mga kababayan. di ba? Marunong hmm. ang Pilipino. Do not underestimate the capability of a Filipino. Yan ang nangyayari ngayon. Parang ano, uh, ina-underestimate yung kakayahan ng mga Pilipino na kumita abroad. Di ba? Oh. Hmm. Actually, yun nga po eh. parang, na naisip ko lang, eto mga paalis pa lang na Filipinos, I don't know if the foreigners coming in experience the same thing. Nagtatanong ba sila kung ano yung mga scope ng mga documents na hinihingi ba nila? Is it the same thing? Or mas strict pa sila sa mga kapwa nila Pinoy? Kasi parang ako lang, I mean, based, based naman dun sa understanding ko, correct me if I'm wrong, ang immigration officer is just supposed to, kumbaga, kung from the Philippines ka, Um basta you provide the right documents and hindi naman fake, 'di ba? Dapat good na 'yon eh kasi task na nung country where you will be going to, na-check yung validity ng lahat. O i-deport nila? Yes, hmm. kasi Deport sila nila yung ayaw uh, nila, ba? Diba? Sila yung may power to do that. Pero yeah. parang yun nga na yung ibang stories na itong ano na to. Ngayon lang magbabakasyon tapos hindi niya na catch yung flight niya kasi sa sobrang ang daming hinihingi na ano na pictures whatever na very unnecessary before before this this new rules po parang sabi ko para, parang very yun nga eh parang ano ba minsan minsan naiisip madami nagsasabi pero hindi hindi mo kasi maiiwasan na baka mamaya itong mga immigration officer yun nga baka na bad mood lang or kaya kaya ako po na experience ko yun na parang parang aanahin mo pa na sana maayos yung immigration officer na maka Correct, na, na maano Oo. ko kasi baka mamaya mapagtripan. May mga ganun po. Again, just speaking out of experience also. And of course, alam ko naman, I mean, based on the comments and what we saw, madaming nakakaramdam no na parang kailangan pa nila ipagdasal na sana maayos si immigration officer sana good hmm. mood ganyan kasi kung hindi baka mamaya anong mga hingin kahit kahit okay naman yung ano mo yung goal mo Correct. tapos di ka naman mag ano, magtatrabaho hmm. doon in short in short ang sinasabi mo Lay, kung hindi ka matatanggap, o you, you will be an un, uh, undesirable sa let's say sa Singapore hayaan mo na sila mag-decide hmm. hmm. ba? Diba, hayaan mo na para sa atin okay na yung pinresent mong hmm. ebidensya yeah, talagang pa, hmm. talagang mahirap to mahirap talaga And yun nga, parang going back dun din sa sinabi nila na uh, ang daming hinihingi requirements katulad nung nanghingi pa nga daw ng yearbook. di <laughs> <laughs> eh, diba, pag sumasakay ka sa aeroplano, no, tinatry mo nga i-lessen yung mga dala mo kasi meron tayong uh, minimum load. Uh, ay maximum correct, correct, lang na 7 seven, yes, yes. seven kilos yata yes. di ba so bakit magdadala ka pa ng mga bigat na yearbook correct na, correct, <laughs> correct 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 na hindi naman talaga siya kasama dun sa actual requirements na hinihingi oo oh, oo oh, oh, di ba oo oh, oh. kasi dito talagang ano eh kasi sinabi dito kung hindi sila uh, ito ha ito kung hindi sila approve o alinlangan sila sa sinabi mong purpose ah, wala ka na hmm. either delayed ka o hindi ka palili pa lilipad rin. Ayun nga din. Paano kapag na-offload ka pa? Mm -hmm. Eh bayad mo na yung eroplano, yung may visa, upuan mo doon. Correct. May visa correct. Mo, yes. -re Refund mo. ba 'yun ng ano? Sino magbabayad nun? Or kung may rebooking na kailangan uh -huh. kapag hindi ka ay nakapasa ka nga sa immigration pero naiwanan ka nung flight, sino magrebook non Yes. Yeah. Yeah. Diba? diba? Oh. Tsaka paano kung kabado ka lang talaga sumagot? Diba? ganun po talaga eh, ba? Diba? parang naghinala na sa'yo kagad. Paano kung, Kasi ba? Diba, diba, ka diba, diba? Kasi kinakabahan ka na kagad. na pag ano mo palang doon baka mamaya, di ka na maano. Correct. Uh, correct. Ibig sabihin, isa pa, isa pa, Andrew Lai. Laki -laki naman ang laki-laki naman ng intelligence fund dyan. Gamitin nyo naman po yung intelligence fund nyo yan na gumawa ng mga mekanismo o infrastructure na ma-detect na itong mga sindikatong to bago pa tumapak sa sa ating mga airport. di ba? Diba? Gawin nyo naman. Gastahin nyo po doon ang, ang inyong mga intelligence fund. Eh, ang uh, Department of Education nga, ewan eh, kung bakit nagkaroon intelligence fund yun. But anyway, kung ang... Eh, Diba eh, since uso na sa inyong intelligence fund niya at napakalaki pa, eh gamitin nyo na po iyan para masupil na itong mga sindikatong ito na, na talagang uh, nang sa ating mga Pilipino, nangihimok, etc. At ang ating mga ibang mga Pilipino naman, alam mo naman, kapit sa patalim. I mean, talagang it's a balancing act talaga ito eh, Andrew, tsaka Lai, it's a balancing act talaga eh. Pero ang importante dito, kung masupil na ito bago pa tumapak ng airport dahil sa surveillance ninyo, dahil sa investigasyon niyo, 'di ba? Eh tapos na. Eh mangyayari dito, like Andrew. Nandun ka na sa window 'tong ka pa iimbestigahan. Mm. Ano ba naman 'yan, 'di ba? Ano ha bang klase 'yan? Habang nasa pila ka. <laughs> ang haba pa ng pila, 'yun pa. Mm -mm. Yes. Yung e e e efficiency issue nito. Yes. 'Di ba? Sabi na hindi mga ano lang 15 minutes lang ang interview interview. Eh pero po sa sa proseso nito kasi ang nakalagay sa proseso kung hindi kontento yung uh, initial immigration officer ipapasa ka mm -hmm. sa secondary immigration officer eh yung pasahan na lang na iyon eh up, lampas ng 15 minutes yun mm -hmm. diba? so so the the efficiency issue ng airport po isa alang-alang nyo ren the practical side the efficiency issue the the legal side of all these things it talaga infringes on the right to travel of all filipino citizens dapat po natin ang right to travel po ay pwede lang limitahan kung merong uh, public health issue, national security issue, at saka public, public safety issue. Pagpalagay na po natin, papasok do sa public safety issue. Ang pwede rin po makapag, mag, uh, magpapigil sa inyo ay ang korte. Kukuha na po. Di ba nga na, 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 na pulaan nga minsan yung blacklist, yung blacklist, eh practice hindi niyo ina pinapaalis wala pa namang hold order. Kailangan nyo po ang korte para pigilan ng isang taong lumayag sa ibang bansa lalong-lalo na Pilipino at sa korte doon po ipo kung tama nga yung rason o hindi sapagkat sabi mo nga Andrew ano ba ang kabihasaan nitong mga taong to magsuyod mag magtigil mag mag-evaluate kung oo o hindi isa pa isa pa androlay alam mo ba ewan ko kung alam nang ewang ko kung alam nang interagency council against trafficking ito pero ang ganito yan basta tang isang dokumento ay notariado it is elevated to a public document ibig sabihin it has the presumption of regularity it has the presumption na normal yon, regular yon walang hokus pokus doon so eh kung isang kung ang isang uh, officer diyan sa airport sasabihin, hindi ako naniniwala sa affidavit na to. Nasaan na 'yon? Nasaan na yung presumption na 'yon na wala man lamang ebidensyang ano, controverting kung hindi ang kanyang feeling, mm niya, feeling ko. <laughs> 'Di ba? Nagkakaroon tayo din kumbaga. Sorry ulit sa mga nanonood kung meron man tayo mga immigration officers nanonood uh -huh. ngayon. Pero para nagkakaroon tayo ng instant na Supreme Court doon sa airport. <laughs> oh, actually today, <totoo> eh. parang <laughs> parang ano eh, last resort na. -judge night. Eh. Sila, hindi lang 'yun. Talaga yung judgment nila almost final eh. Yes, tamo. Nasayang ang pera mo. Mm -hmm. Nasayang ang pagod mo. Nasayang ang oras mo. Hindi mo pa nakita ang iyong uh, gustong bisitahin na nanay na may sakit. Mm -hmm. 'Di ba? maaari pong ganun ang mangyari. Hindi po namin sinasabi na yun ang madalas na mangyayari, pero kung mangyari man yun sa isang Pilipino, perwisyo na po yun. Yun ang katunayan na pumapalpak at palpak ang mga regulasyon. ba? Diba? Tapos parang, ang iniisip ko nga dyan is, di na wala na lalo ng power yung passport ng Philippines. Parang kumbaga, hirap na hirap ka na nga kumuha ng visa sa mga countries na required ng visa. Kasi alam naman natin na weak ang passport ng Philippines. Madaming, ah, ah. sobrang konti lang ng um, countries na pwedeng visa-free po tayo, di ba? Tapos parang ngayon, mas lalo mo pang tatanggalan ng, ng validity yung passport. Kung meron ka namang ticket, meron kang booking, whatever. Yung mga things like that. And paano naman yun talaga parang speaking naman dun sa mga hindi naman talaga nagsisik ng employment or hindi employed pero doon I mean abroad pero paano yung mga gusto magbakasyon lang Doon palang stress na stress na. Alam mo 'yung sabi ko, ang presumption nila eh itong Pilipinong to basta hindi pinresent ang mga ito, masama ang masama ang intention nito. 'Yun ang presumption kasi basta hindi mo ginawa ito, masama intention mo. Basta hindi mo ginawa ito, magtTNT ka sigurado. Basta hindi mo ginawa ito, eh hindi ka na uuwi. Eh, anong pakialam nyo kung hindi na umuwi? <laughs> <di> ba? <laughs> Wala na kayong pakialam dun eh, di ba? di ba? Eh, kung hindi naman uuwi at legal naman ang ginawa niya. Mm. Di ba? mm. O, eh, huwag na kayong makialam. Kaya ang tawag ko dito, slippery slope talaga ito. Parang pinapredict nyo na ang gusto nyo mangyari sa isang Pilipino na gustong lumayag ng turisme. Malimbawa, bumalik ka ha? Bumalik ka ha? Eh, kung nakakita nga ng trabaho, hindi naman po masama yun. Nag-umpisa ka na, na nagustuhan ka ng mga tao doon. Let's say, sa hotel. Kinaus nag, nag, ano ka sa hotel. Halimbawa, nag, nag uh, titira ka sa hotel. Tapos kinausap mo yung mga nasa concierge doon. Nagulat sa'yo. Ang galing mo. Na-impress sa'yo. Na sa How many languages do you know? I know three languages. Wow, I will ask our manager to talk to you. Hmm. Eh, hindi nagkaroon ka ng trabaho opportunity yun din. Correct. Hindi eh, naman yun yung main purpose mo kaya ka pumunta dun. pero magandang oportunidad sa yun. At andali namang baguhin kung ganun nga ang dali namang baguhin ng sa Singapore o sa US. Nababago mo naman ang status ng visa. Hmm. 'Di ba? Pwede I want to convert this to working visa. Mm, mm. Ay kung meron namang talagang work, eh talagang pinapayaga naman. 'Di ba? And the fact din na merong ganung uh, option na baguhin yung yung status ng visa mo bakit ka parang bakit ka ipopuwersahin ng mga ng dito sa Pilipinas na bumalik ka kapag turista ka turista ka lang <laughs> o, or at least magpakita ng ticket na babalik, babalik ka, ka. di ba uh, uh. ako para sa akin magpakita lang ng ticket na papunta doon kahit na open ended ayos lang yun bahala na yung Pilipino mm. di ba bahala na siya bahala na yung ating mamamayan ito po yung talaga kaya nga tayo may bill of rights na tinatawag kasi po merong yun po ang parte ng ano, parte ng ating konstitusyon na sinasabi sa gobyerno, keep up the grass. <laughs> 'Di ba? Unless na may serious reason, ito po wala tong serious. May serious na intent trafficking, pero alam na po ang pamamaraan lang po ng pagsasagawa ay eh ginagawa eh ang pasanin po nasa mga ordinaryong Pilipino. Ang pasanin, ang paghahanap ng solusyon eh pasanin ng ordinaryong Pilipino sa requirement ng pagsasubmit nitong mga ganito. Eh hindi po ang pasanin po dapat ang mga ang mga taong gobyerno ang lalaki ng sweldo niyo diyan, ang lalaki ng pribilehiyo niyo diyan. Eh magtrabaho kayo. Gamitin niyo yung uh, intelligence fund, kagaya po nang nasabi namin kanina, para hindi na makatungtong ang mga, para masugpo na lahat ang mga sindikatong yan. Mm. Diba? Parang uh, resolvahin natin kung ano yung uh, root ng Oo. problema. Yes, yes. Ang root ng problema, sindikato. Mm -hmm. O, oh, edi eh, mag-surveillance tayo. Tignan ah. na natin. Huwag na natin pahintulutan ng isang ordinaryong turista eh, pag uh, hihinalaan nyo pa. <laughs> Tsaka, yun po eh. May mga, may mga problema kasi na pwedeng makatulong na ma-solve mo na tinitignan mo on na micro basis pero ito kasi yung mga ganitong bagay matagal na dating problema yung human trafficking pero yes. hanggang ngayon bakit hindi na lang natin bigyan ng or pag-isipan ng mas magandang solution or ng process para matang mawala talaga on na bigger scale. Correct. Katulad nga po no na parang saan si, ba nag-uumpisa yon? Sino ba yung mga nag human trafficking na alam mo For sure, meron na silang data, no, na meron na before, na, na meron na talagang cases ng human trafficking, di ba? Parang meron naman kayo access sa lahat ng yon. So, yun yes. nga po, eh, bakit hindi nilang gamitin na ma-solve on a bigger scale? Hindi yung ordinaryong Pilipino oh, na oh. gusto lang mag-abroad for the time being, Correct. magbabakasyon lang. Pero dahil sa mga ganyan na mga bagong guidelines mawalan pa ng right para mag-enjoy at i-enjoy ang sarili or pumunta sa ibang bansa. Correct. Kung pinaghirapan niya naman talaga yon, di ba? Ang iniisip ko ngayon, although may mga regulasyon lang dito tungkol sa mga alituntunin sa mga sa mga nag-estudyante abroad at scholar abroad, mm -hmm. dalin lang daw nila yung mga certification na sila scholar, mm -hmm. na talagang hindi sila social charge doon, merong, merong nagpopondo sa kanila doon, di ba? Okay naman yon. Pero ito na naman ang problema eh kung sabihin na naman, nung isang, kahit na isang officer, pabalik na siya, mag-aaral na siya, hindi pa sapat ito. Hmm. Anong Anong yung magagawa nun, di ba? For as long as meron siyang visa, meron siyang visa, meron siyang passport, meron siyang boarding pass, para sa akin lang po, go na. Go na. Huwag na natin pakialaman ng bawat isang Pilipino. ba? Diba? Para para kayong para kayong big brother eh. Diba parang Big Brother society na parang lahat na lang nakatutok ang gobyerno, kaya nga po tayo may right of privacy eh. Yung pang napahihimasukan the right of privacy. Alam mo we have the, under the constitution yung right of privacy tsaka sa ating batas. Alam mo ang ibig sabihin online? Uh, Andrew, we have the right to be unknown. Hmm. Yan, yan, ang punto ng buhay natin. We have the right to be unknown. Kaya po ang ating mga bahay may bintana, kaya ta ating mga ano, may pader. Kasi ayaw, na, nating masilip tayo. Hmm. Pero kung pepuresing silipin, yung ating ayaw gustong masilip, eh ano na po yun? Ibang klase na po yun. na po yun talaga. Sa tingin ko lang ha, sa tingin ko lang kasi may mga sensitive eh 'di diba? so violation ba 'yun din ng data privacy natin isa pa 'yun 'di ba sabi sa data privacy act at least ang spirit nito walang personal information na, mm. na, na ano ma ma, ma uh, ano ma malalaman ng mm. ibang tao may mga condition rin doon pumapasok ba kayo sa condition 'yan 'di ba mm. Ayan po, yung mga immigration officer, speaking naman dun sa data privacy, pag nakita ba nila yung information na yun, how sure are we na confidential yun? That is right. That is right. Baka sabihin, o oh, itatago namin to ha. O oh, diba? Hmm. Sasabihin, hindi kasi bawal naman sa ano yan eh. Bawal naman sa regulasyon na nah. hindi namin dapat kunin sa inyo, babalik namin sa inyo. Pero, pero anong control nyo doon? Mm. Wala kayong control doon, 'di ba? Dali-daling picture ano. Mm. Sandali lang ha? may kunyari may sinusulat tapos pinipicturean pala yung ito. ito laki ng income nito. Nako, susto ano ko ito? Ipe-Facebook Kung ano-anong gagawin, 'di ba po? Wala talagang this is really can go out of control. Go out of control not because of the Filipino people, no. Yes. Kundi yung mga taong nahan doon sa may poder, eh, 'di ba? And ending noon din. Parang wala kang choice. Kailangan mong ipakita kung ano yung nire request nila kasi kapag hindi mo pinakita, yes, criminal ka kaagad. <laughs> Parang ganoon ang so, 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 assumption at, nila, may, gagawin, at, kas, may oh, gagawin ka, may gagawin ka kaagad na masama. Or at the very least, iyon ang maiisip nila. Oh, oh. Kasi kaya mo ay ipakita kasi may gagawin ka masama. Mm, mm. Iyon yung sinasabi ko kanina. May interrogate, may interrogation mm, mm. pang nangyari. O, isa pa 'yon, no? Isa pa 'yon kasi under our Republic Act ano, yung 7438, lahat po nang inaakusa eh may, may karapatan wag magsalita. Mm -hmm. 'Di ba? Kasi tandaan natin itong itong uh, Republic Act 9208 na siyang basihan ng kapangyarihan nitong uh, nitong agency na ito na para makapagawa ng uh, memorandum na ito ay isang criminal law. May mga parusa po dito, kulong at uh, multa. At kung ikaw ay tinatanong na ayon sa ating konstitusyon at ayon sa ating mga jurisprudence, kung tinatang ka palang tanongin na at para bang ikaw ay isasangkot na sa isang krimen, may karapatan ka ng manahimik. Diba? At sasabihin mo, kailangan ko ng abogado. Even the urge of asking you an incriminating question, pwede nang itigil. Pero dito, basta Basi sinabi mo hindi ako magsasalita, kriminal ka, kriminal ka. Kaya hindi ka, hindi nagsasalita. Mali ang assumption eh, mali ang presumption, mali ang ang ano, ang batas na 'to, mali po ang unang pagpapalagay. Mali ang umpisa. Ang umpisa kung hindi mo pinakita kriminal ka o at least na very least at hindi ka kriminal, suspek ka, 'di ba? Bakit ganoon? Diba because yung right to privacy po it's a not only legal it's a need ng bawat tao gusto niya maging pribado gusto ng tao maging pribado kaya po inaalagaan to ng ating konstitusyon na manghihimasok lang ang gobyerno kung na mayrong napakatinding dahilan na ayun sa kanya diba mm -hmm. yung ano lang nakatukoy dun sa kinakausap mo mm -hmm. diba eh pero dito sa regulasyon na ito there are talagang so much great temptation mm. na ma-perwishyo ang mga pinoy yung para a ako din share ko lang kasi um, a few months ago uh, nag-tour ako sa Malaysia at sa Singapore pagdating ko ng Malaysia mahaba yung pila pero ang ginawa sa amin pinicturean lang kami dun sa immigration tapos tatak na kagad dun sa visa oo ay sa visa sa passport oo. pagdating ko naman ng Singapore Automatic sila, may scanner lang sila. Mm -mm. Tapos pasokan na, walang walang interaction sa immigration officer. Pero bago ako umalis ng Pilipinas, kung ano-anong hinanap sa akin, hinanapan ako ng COE, tinanong kung anong ginagawa sa trabaho ko. Ang pinaka medyo, yung talagang naka-feeling ko medyo na-violate ako dun sa ano, is yung paghingi sa akin, yung actual, yung physical credit card ko. Nako dalawang credit oh card ko yung hiningi nila and oh yun my nga, God. speaking of data privacy hindi ko kilala yung immigration officer na yon Yeah, oh my Tapos god. Tapos tiningnan yes. niya yung yung card number ko. Lahat ng information doon sa sa credit card ko nakita niya eh. Kaya nga oh my god. And yun yun, yun yung pinaka ano. Sya, ako wala naman ako magawa kasi kailangan kong maka ano. kong maga, uh, magamit yung ginastos ko. Oo. Para doon sa mga ticket na binayaran ko. A alam mo nakakatakot 'di ba Andrew? Halimbawa ikaw ay isang pensionado, retired ka na at may naipung ka sa bangko. Tapos tatanong sa'yo, ito lang ba ang ano mo? Ito lang ba ang pera mo? Iyan po ang nasa bangko ko na ipong ko. Di ba pensyonado ka? O oh, pwede bang pakita nung pensyon mo? Mm. Hindi eh, di parang sobra naman yan. Bakit pati pensyon ko gusto mong makita? Di ba? Iyon privado na sa akin yon. Ayaw kung makita mo. <laughs> di ba kahit na napakaliit. Ayokong makita mo ang pensyon ko. Tapos? O oh, di ba? Eh kung sabihin ko na hindi po, hindi po kasi sa tingin ko dapat kong makita. O, oh, okay. Although may punto ka na hindi mo papakita, mm. eh na delay ka na. Mm -mm. Hindi ka na pinalayag, di ba? Tapos na nasayang ng ticket mo. And then, diba? yun po eh. So, matapos, for example, yan. Katulad ng mga nagpo-post na um na interrogate talaga tapos yung hindi hindi nakaalis naiwan ng eroplano yung pati cellphone binubuksan pinapakita kung Nakupo. ano ano ba diba parang ang iniisip ko lang niyan is okay so paano napayagan ka anong mangyayari sa immigration officer wala lang wala silang na violate na kahit correct, ano correct. i mean wala, oh, sa end naman ng immigration officer tapos do, luck, lucky yung mga napayagan pero paano yung mga hindi ano yung parang ano yung magiging um, ano yung mangyayari do sa immigration officer pag meron talaga silang na violate Par And meron ba talagang right na, ewan ko, may, may right ba yung passenger na mag ng case against sa immigration hmm. officer or totally mawawala yung right na yun kasi immigration officer sila. yun nga parang may immunity badin din ang mga correct, immigration. Correct. Tapos uh -huh. nila. kasi po regularity of ano uh -huh. kasi good faith naman ako. Good faith po ako nung hiningi ko yung GCash niya. <laughs> Talaga oh, hindi hindi ka hindi ka ano, kontento. Oh, may ano ka? Oh, subukan nga natin kung may pera ka. Sige, i-transfer mo nga yan GCash pansamantala sa akin tapos sa transfer ko agad ulit sa iyo. Alam niyo hindi ho, hindi ho ano yon para sa isang nang official opisyal at para sa isang taong talagang desperate makaalis. Igagawin e, 'yon eh. Talagang you will you will you will talagang exploit the desperation or, or the urgency ng tao eh, di ba? Talagang makakapag-abuso ka dito. GCash, PayPal, meron ka bang GCash? May PayPal ka ba? O di ba may ano ka ba? May bank account ka ba? Ilang bank account mo? grabe, di ba? Grabe po talaga ito. Ito po'y grabe. Ito po'y inter intruding na into the privacy of people. The intention of the law is very good. Yes. yes. The intention po of the law, wala hong problema. Kaya lang sometimes, sometimes the, the road to hell is paved with good intentions. Ika nga, mali po ang patakaran sa pagpapatupad ng good intention na yon Nakakapanghimaso kayo sa karapatan ng mga inosenteng tao. Hindi naman ah, hindi naman namin sila, hindi ho yung, yung yung threshold ko kasi yung inconvenience ng Pilipino. Hindi po dapat ma-inconvenience ang Pilipino sa mga karapatang ginagarantiya ng ating konstitusyon. Yung po dapat eh, parang ano na yun, automatic. Di ba, alis ako, automatic yan po. Di ba, automatic yan. Di ba, so eh, ayan. Ayan po. Ibang klase, no? Ibang klase. Iyan ang ano. Iyan ang ating pinag-usapan ngayon. Kaya ako, para lang sa akin, Lai, ka Andrew, para lang sa akin, unang-una, ito po, ito pong regulasyon na ito ay dapat po itigil. Pangalawa, anong mga dokumento ang kinakailangan lang para na nga makalayag ang isang Pilipino? Sapagkat po ayon sa ating konstitusyon, ito po ay kanilang fundamental right fundamental right na ang makapagpipigil lang po ay kung may issue ng public health, public national security at saka po eh, public safety at ang korte lang po ang makapagpipigil sa kanya. wag na natin pong ibigay itong poder na to sa mga taong, sabi nga namin kanina, eh walang kabihasaan talagang mag magsuri, at alamin ang mga legal consequence nito. Kamukha yung sinabi po natin, alam ba nito mga officer na to basta ang isang apidabit ay notoryado, dapat nilang galangin ito hanggat may mapakita silang konkretong ebidensya na peke yon. At that point in time, makakagawa ba kayo nun? Di ba po? na Naperwisyon yun na. Kawawang tao. So, So this is this is filled this is filled with certain consequences that ako para rin sa akin uh, uh, Andrew. pinoprotektan rin natin dito itong mga immigration officers na to. Itong mga officers sa A I A Kasi baka sila they might not even know that they are already creating prejudice to the people in front of them. 'Di ba? Kasi akala nila, to, akala nila akala nila akala nila Akala nila tama ang ginagawa nila. Tandaan natin, sabi rin po ng ating mga jurisprudence, sa paglalabag po ng karapatan ng isang mamamayan ayon po sa konstitusyon. Katulad po ng right to travel, good faith and bad faith is not a defense. Di ba po? Talaga pong merong merong darating rin ng panahon na may magde-demanda dyan sa mga taong yan sapagkat it infringe their Uh, the actions infringe their constitutional right at kabasat nila bagnyo constitutional right ng isang tao malinaw po ang ating jurisprudence good faith bad faith is not a defense ayan po ayon rin po yan sa jurisprudence ng article 32 ng ating civil code so Dean, for example yun nga merong isang tao na na na, na offload kunare uh -huh. so hindi hindi na niya pwedeng i-refund yung ticket niya yung booking niya sa ibang bansa kunare mag advance booking siya sa mga mm -hmm. hotels at saka yung mga ibang nagastos niya hindi na niya makukuha lahat yung pabalik eh so pwede mang mag-file ng damages yung tao na yun sa BOI pwede siya mag-file doon sa particular na taong iyon at sabihin niya doon sa taong official na yon you exceeded your authority ultra bires na yan wala na yan sa wala na yan sa tinatawag na loob ng iyong kapangyarihan lumabas ka na beyond your jurisdiction nung sinabi mo sa akin ipresent present mo ang Gcash mo <laughs> 'di ba nung sinabi mo sa akin uh, patunayan mo nga may PayPal ka 'di ba o uh, yon palagay ko sobra yon pwede yon damages doon sa taong partikular na gumawa na nag-utos sa kanya pero the agency itself uh, baka yung mga taong mga ano doon, uh, mga supervisor nila. Kasi hindi pinaliwanag sa kanilang mabuti kung ano yung nasa loob ng kapangyarihan at anong nasa labas. Isa pa yan, dapat yung mga supervisor rin, alam nila kung saan ang hangganan ng kanilang kapangyarihan. Sapagkat kung hindi nyo alam at ng perwisyong inyong subordinate, kuha kayo. Sapagkat sabi po ng ating, at, at, ating Article 32 ng Civil Code, Sino mang pampublikong opisyal na lumabag o nag sa constitutional right ng ating mga mamamayan, direct or indirect, ay mananagot ng damages. Yun, yun. Oo. Pero ba? hindi yung uh, Department of Transport, hindi, hindi, yung mga tao doon. Hmm. Yun yun Pero ang, hindi yung, yung agency mismo. Hindi yung agency mismo, kundi yung mga tao yung kahit na umabot ka sa sekretary eh. Diba, mm -hmm. basta sa tingin mo eh talagang umaabot doon ng liability. Eh iyan kasi nagkaroon na ng kaso diyan. na ng kaso diyan, Ver Aberca versus Ber. Mm -hmm. Pagkatapos ng Marcelo, may ilang mga general na hinabla because they violated nga the constitutional right of the Yung, yung mga hinuli nila, hindi nila pinakitaan ng abogado. Mm -hmm. Talagang inu inuli lang sila. To sabi nila, eh, hindi po namin, eh, hindi po namin empleyado ang aming mga sundalo. Hindi po namin empleyado ang aming mga sundalo. Kaya hindi kami mananagot kung ano man ang ginawang palpak ng sundalo namin. Kaya i-dismiss niyo na po tong kasong to. So ang sabi ng ating Korte Suprema, dapat ituloy ang kaso, tignan ang liability nyo. Hindi natin basta-bastang i-dismiss to sapagkat nakalagay sa Article 32 ng ating uh, uh, ng ating civil code na ang pampublikong Uh, official. direct or indirect ay mananagot kung ang nilalabag ninyo ay ang constitutional right of the accused nakalimutan ko yan, babasahin ko po ha article 32, eto ha eto po article 32 sino mang opisyal ng pamahalaan o kawani, o sino man taong tuwiran o di tuwirang humadlang tumalo, lumabag o maging sa anumang pamamaraan ay humadlang o sumansala sa alin sa mga sumusunod na mga karapatan at kalayaan ng ibang tao ay mananagot sa huli para sa mga kapinsalaan. Ayan po, nakalista po. Ayan, constitutional rights. Yon, yon mga kapatid. Ano ang komento niyo? Ano may mga komento ba diyan? Din actually merong nag-share ng story nila. Medyo no? madami nag-share na nangyari sa kanila. Like ito po, sabi ni Clarissa, sabi niya, you wouldn't believe this. Last July 21, on my way to Thailand to visit my son whom I, I haven't seen for seven years, and I was asked by the immigration officer if I'm going to work in Thailand, considering that I'm in a wheelchair and quite old. <laughs> Though he was smiling at that time, I presume he was kidding. But what if I am grumpy because of the late the, the late flight I am experiencing? What do you think should my reaction be? Correct ka. At saka itong mga uh, lingkod official na to, it's not a joke. It's not a matter of joke. No, sa mga taong ito na gusto nang umalis para makita ang mga mga anak, kahit na po yung joke na iyon, kahit na tingin niya joke na iyon, nakaka... At that particular point in time, nakakabagabag rin. Why do you have to put our ordinary citizen in such a situation to fear? To be nervous? Walang, walang say-say eh. Grabe talaga, di ba? Grabe talaga sa bagay. Oh, grabe talaga. Alam mo, sa Belgium, naglalakad ako, kasama ko yung mga ano, uh, pupunta na ako sa baggage claim. Baggage claim. Uh, kasabay ko mga, mga puti, mga European. Mm. Na-profile ako dun eh. Ako lang ang tinanong nung police. Sinabi sa akin, what is your intention on going to to Belgium? Alam mo, sabi ko, sabi ko, ang anak ko sumagot, sabi ng anak ko, we just came from Rome, we are on a vacation going to Netherlands. Tumigilan sa akin, go. Although na profile ako na talagang I, I was so hindi ko na hindi ko na in ininda kasi ayoko maging sagabal yung sa enjoyment ko sa Europe eh. Pero na profile ako, pero snappy sila eh. Isnapis sila. Oo, oh, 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 let's <laughs> Hindi na nanghingi din ng uh, ano, ng na na... booking ng Wala nang interrogation na nangyari. <laughs> wala nang wala nang financial capability. Hindi na hiningi yung aking visa. Okay. Uh -huh. Wala nang hiningi yung mga hotel booking. Wala po eh talagang they really they really respect a traveler. Hindi hindi nagtanong. Although nag-profile sa akin talaga ha. Hindi hmm. ng picture niyo din sa Rome. Hindi. <laughs> Nakakahiya tayo. <laughs> Ibig sabihin pagpupunta ka sa Pilipinas, ang daming hihingin sa iyo, hmm. 'di ba? Grabe, grabe. ka ng ano album. <laughs> <laughs> may epekto yan sa turismo natin. Yes. Kaya po tayo baka dumalang ang ating mga turist dito dahil sa iyang mga requirements na kung irere- kung irerequire niyan sa mga foreigners na pumupunta dito. Naku po. Eh kung yung mga siguro akala ng mga foreigners parang sa Europe no, ikukumon e, sabi mo joke ganun lang. Mhm. Pero -mm. mo hindi ka na tinatanong yung passport mo lang, may parang ano dun, may eh, parang, may mo mo doon eh. May microchip doon. Okay. Uh -huh. Go. Mm. Go. You're good. You're good. Hindi nila sasabihin. Oh, you look like a TNT-er. Mm. Oh, you look like something that. Uh -huh. Oh, you might not go back. You might stay here for a... Walang tanong eh. Walang tanong talaga. Ang question doon din, napaisip lang ako. Kasi sa Singapore nangyari yun eh. scan lang yung passport oo, oo. ko ng machine. Oo, parang oo. Yun, yung, yun, yung ent yun yung entry point nila eh. Na oo. bubukas yung yung sa entrance kapag na-scan yung machine mo kapag okay yun na. Bakit yung Singapore nagtitiwala dun sa Pinoy pero yung Pinoy <laughs> hindi nagtitiwala dun sa kapwa niya Pinoy? <laughs> Kaya exactly. nga. Kaya... Nangyayari po ba to dun sa mga foreigners na pumapasok ng Philippines? Oh, yun, pa po eh. Yun, Parang yun, yun, ano correct. Yun, yun. Oh, Alam mo, that is the, yun ang sinasabi ko, lie Andrew. Because ang starting point ng batas na to, mali. Ang starting point, hindi the right to privacy. 'di ba? As the starting point is the right to suspect you as a criminal. 'Yan ang starting point kasi basta hindi mo napakita criminal ka, suspect ka. Parang ano diba? din? Kung gusto mong lumabas ng bansa, automatic pagbili mo ng ticket, ano ka na? Suspect ka na. Parang ganoon. Eksakto ka, exact. <laughs> <laughs> Bakit? parang ang tanong ko na Hindi na. lang ako bibili. Eh. Oh, okay, okay. Ano yun naman natin? Uh, medyo temper naman natin. You are a person of interest. Person. Mm. You will immediately be a person of interest. Parang sinabi mo na rin suspek eh, pero maganda ganda lang 'yun. Mm. Basta't nakabili ka ng ticket, basta't aalis ka na, basta't pinayagan ka na sa sa check check-in ng, ano, ng PAL o ng Japan Airlines, papunta ka na sa security, you are already a person of interest. Ay, na, sa security, sa immigration. Di ba? Person of interest ka na. Okay. Okay, manghuhuli na tayo. Ganun siguro yung attitude, no? <laughs> Imaginin mo yun din, lahat nung nandun sa airport, persons of interest. Lahat yun, uh -oh. persons of interest. Kabalbalan po talaga. Di ba? How grotesque How? Pagtatawanan po tayo talaga ng buong bansa. Diyan sa Pilipinas, ang mga Pilipino, basta nakalotsot na sa check-in ng airplane ano ticket uh, sa airplane booth, eh persons of interest na. Parang ang suspect eh. Pero, <laughs> isa, pero isa pa pinaganda di, lang namin. Isa pa, yung mga OFW na nagtatrabaho na abroad, paano kung gusto nila ang magbakasyon dito? Gugustuin pa ba nila kung feeling nila maano lang sila ulit? Hindi na sila makakapag agree. I agree. I agree. Doon sa mga estudyante na babalik para magbakasyon. Doon sa mga OFW na babalik na mag mag magbakasyon, di ba? Doon sa mga nagtatrabaho na doon para magbalik dito makakasigurado ba sila makakabalik? I mean, siguro sasabihin ng mga, mga IACGT na mga opisyal eh, hindi mangyayari yon Hindi mangyayari yon Eh, huwag ko kayo magsalita ng tapos. Yun nga po ang sinasabi ko kanina. Given the context po na nangyayari sa airport, may mga isolated po talaga na nakakapagperwisyo. At ang isolated case na po yan, it's the case. Walang isolated case dito. Basta pinarwisyo mo isang Pilipino na merwisyo ka na. Hmm. Di ba? Na, na, merwisyo ka na. Iyan ang problema dyan eh. Di ba? Nakakatakot yun. Nakakatakot yun. Kaya huwag nilang uuwi. Hmm. Di ba? Huwag nilang uuwi. Diba? ba? Nakakaawa din kasi siyempre may mga OFWs na siguro 10 years di mo uwi, 20 years. Oo, oh, oh. tsaka sasabihin mo na, hindi ako pinaalis ng immigration Yen eh. Yeah. Sasabihin, you breach your contract. Tapos, Paano mo i-explain 'yun sa oh, ano mo? Kahit na anong sa employer. <laughs> kahit na anong explanation mo sa employer kung ayaw ka ni nila dahil hindi ka bumalik sa takdang oras, eh tapos ka. Mm. Hindi ka naman sasagipin ng Philippine government doon. Hindi ka naman bibigyan ng trabaho. <laughs> hindi ka naman bibigyan ng... Ending, magkakaroon ka pa ng bad record doon sa bansa na yun. Bababan ka pa. Ban ka pa, <laughs> bad record ka pa, hmm. na perwisyo ka pa. E isipin niyo po yan. O sasabihin na naman, hindi mangyayari yan, hindi mangyayari. Pero basta po nangyari sa isang Pilipino, nangyari na po. Hmm. Hindi niyo pwedeng sabihin, hindi ko, isolated case hindi ho pa pwede tandaan, na, tandaan po natin, violation of human rights, the standard is the violation to an individual, not to a collective, collective uh, kahit na few or collective many. If you violate uh, the human rights of an individual, you have already violated it. Kawawa naman po ang tao. And sabihin natin na, yun nga, parang after the investigations na ginawa ng, uh, ng I.O., Sabi natin na nagkamali nga siya ano yung tulong na magagawa ng immigration para don sa tao na yun? For example, yun nga, na nag, nagka dun sa, sa trabaho niya sa ibang bansa. Ano yung magagawa niyo? Correct. Correct ka dyan. Correct ka dyan, Andrew. O so, tama, pagpalagay na natin, uma pero ang problema ko, may aamin ba dyan? Aamin pero, doon. pero, kung, <laughs> pero, kung may umamin, lai, may umamin, nagkamali ako. Ah. oo oh. Mm. Sorry, gano na lang. Paano sinabi sinabi niya okay na approve namin na okay ka pala. Oo. Paano niyo explain yun sa employer niya? Not only that. Ka sino ng mag reimburse nung uh, mm. non-refundable ticket ko? Mm. -mm. Oh, 'di ba? Uh -oh. Non-refundable ticket ko. Alam niyo ba ako kung ganun-ganon lang makabili ng ticket? Ang mahal-mahal ng Mahal ng ticket. Mahal uh -huh. ng ticket? Sobrang ticket mabuti nga ngayon, may mga bargain bargain sale. Ako nga <laughs> naghihintay ako ng bargain sale eh. Mga yung mga sale. yung mga trade ano, mm. naghihintay po ako doon. Ah, oh. Yung mga sale, like, trade ako nag uh, naghihintay ko doon para makakuha lang ng ano, mura. Mm. Tapos eto eh, na ang oh, airport pala. Alam mo, alam mo dapat basta ang airport dapat it's a place of Kung babalik ka, it's a place of excitement mm. and happiness. Welcoming dapat. Welcoming. Kung aalis ka naman It's a place of uh, memories. Mm -mm. Of uh, umalis ako ng Pilipinas, ang ganda ng aking naiwang alaala ala mm, Last memory. The last memories, di ba? In yeah. short, an airport must likewise represent represent good memories, mm -mm. good representation. Pero sa atin hindi eh mm -hmm. Horror pa story Horror story oh. Horror story Eh ang pangit-pangit na nga po ng uh... <laughs> Airport pa Ano ba tayo? Pang ilan ba tayo sa worst airport in the world? <laughs> Ginagawa niyo pang mas worst Horror stories of the Philippine airports Oh my God Not to foreigners ha To Pilipinos, Pilipinos. Naku po Sadyang palpak si Nicanor dyan Third most stressful airport in Asia The As of 2022. Third most... Alam mo, alam mo, pupunta ako sa ano, sa... Pupunta ka sa Singapore, pupunta ka sa Hong Kong, and pupunta ka sa Vietnam, di ba? Wala, maiinggit ka eh. Pas Pasensya na po, mm -hmm. pero talagang totoo yun, naiingit ka. Bakit ganun silang ka kaaliwalas? Ganoon silang kamatulungin? Alam mo ba sa Turkey? Alam mo ba yung air airport sa Turkey napakalaki? Mm -hmm. Na kung ka sa isang, sa isang, nabawa, from A to B, mm -hmm. uh, Terminal 1. Terminal mag-ano ka pa, mga dalawang kilometro, pero malalakad mo. Mm -hmm. Parang dalawang SM shoe lang yun eh. Mm -hmm. Means, nung ano, nung ako, kami ng mag-asawa ko, nakita niya, may hawak akong baston. Mm -hmm. Alam mo ha, although medyo nagkaroon ako ng konting a little bit uh, ano sa Europe, pero hindi tumagal, pero bumili ako ng baston. Hmm. Hindi mo naman pwedeng i-check in ang baston. Mm -mm. O kung papa-check in mo, ibabalutin pa 'yon. Pero 'yung iba, okay lang. So hawak-hawak ko, alam mo may pumaras sa akin. 'Yung may yung lumiligid ligid mm -mm. na parang trolley. Uh -huh. Alam mo may pumaras sa akin eh. Sabi sa akin, sir, come here. Just sit here. I will take you to your ah, parang shuttle service din. Shuttle, shuttle service uh -huh. sa loob ng sa loob ng ano, 'di ba Singapore, may ganoon? Mm -hmm. May oh, parang taxi. Sir, so, come here. Sabi ko, no no no, I can walk. No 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 no, sir, it's very long. Come here. I will get I will take you to your At free. And free. Hmm. Wow, sabi ko, sabi ko likas na tayo. Sarap po, oh, sarap sumakay, 'di ba? Yung parang very accommodating, very comfortable, 'di ba? Hmm. 'Di ba? Nandito sa Philippines din yung cart mismo, hindi gumagana yung gulong, oh, <laughs> 'di ba? Pira, ganun. <laughs> oh, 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 oh hindi gumagana yung gulong, 'di ba? <laughs> so so alam niyo NCR lang dito sa ano natin Pero they're trying their best mm. I think the people there in our airport Trying their best uh, For but, sure naman nag-iisip uh, sila ng ways On how to improve Pero you have to be at par Because an mm. airport is The first thing a foreigner will see And the last thing a foreigner will see And likewise for Filipinos to see And to have good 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 memories Not horror stories mm. Ito pong airport natin Nagiging horror stories eh Diba po, 'Yun. So alam niyo ba, may may mga security guard pa diyan nakaka, nakakakuha ng ano? <laughs> nakakapulot ng 100,000 pesos tapos binibigay sa may-ari. Alam niyo ba yung mga nakapulot noon dapat may 10,000. 100 may 10% reward, 10% of the value pero ako binibigyan kaya sila, hindi ko lang. So, but anyway, that's another issue. Diba? Pero itong issue natin ngayon talaga, this is about time po, magunos dili po kayo, gobyerno. It's not, we are not criticizing this because merely of criticizing per se. But we are concerned. Nakita nyo naman po, sinabi naman, na, nabasa naman namin sa inyo, yung mga batas, no? Talaga pong nakakarinde, nakakasagabal at nakakakaba sa mga tao. Madami pong pwedeng ma, ma, hindi na mainganyo o maada, o oh, madami mga taong magba na lang. This might even lead to illegal exit. Itong problema eh, illegal exit, this might even lead to people not wanting to go back to the Philippines even for a visit. Ano bang ginagawa nyo sa Philippine people? Why are you doing this to the Filipino people? What we have we done to deserve this? ba? Diba? We have done nothing. Ako, nakakasigurado ko. I've done nothing no? Yeah. to deserve this, no? Lalo ng butuhan. Pero, di ba, di talagang, we do not deserve this kind of treatment as Filipino people. Di ba? Di ba? Okay. dapat, dapat kakampi natin. Kakampi natin ang mga taong gobyerno. Kakampi dapat po namin kayo. Sa mga ginagawa niyong top, na-alienate pa ang, ka, ang mga tao sa inyo. Kahit na ano po ang sabihin niyo. Perwisyo lang sa isang tao. Ganyan ang Posisyon ko parati. Pero wisho lang po sa isang tao. Sa isang tao. Pero wisho na po iyan sa sosyedad. Para sabihin ko sa inyo. Kasi yung, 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 ano niyan, yung repercussion niyan, sobrang palpak. Yun. Meron pa ba na isusulat And, uh, parang ano lang din, gusto ko lang balikan yung lagi nating sinasabi sa lahat ng episodes natin. Na, siguro, alam niyo it's always about time to start a conversation with the people. Yeah, yep. Alamin yep. nyo kung ano yung hinaing ng mga tao. Correct, correct, correct. 'Di diba? yeah. Kasi uh, ito din tandang-tanda ko to na nabanggit mo to before sa isa nating episode. Hindi pa hindi pa din mel on air. Pero the government doesn't have the nakalimutan ko yung tamang word. mo. Pero parang wala sila wala hindi lahat ng good ideas. Or monopoly. monopoly. Monopoly of well, ideas. Well, yes, yes ay nasa government. Oh, oh, so man. it's always good to start a conversation with the people. May makukuha ka or wala kang makukuha. Yes. At least, 'di ba? Oh, oh, Narinig oh. mo kung ano yung saloobin ng mga tao. Oo, oh, oh, totoo. You have to start conversing with the people. Pakinggan nyo po sila basta 'tang sa inyo, hindi ibig sabihin dilawan 'yan, ganito 'yan, ganito 'yan. Gusto po namin kayo ay mag-succeed. Mm. Gusto po namin maging kaaya-aya kayo sa mata at sa damdamin ng ating mga kapwa Pilipino. Gusto po namin iyan. Kaya ang sinasabi namin sa inyo, nagko constructive criticism kami para po at the very least makinig kayo at saka po tugunan ninyo ang hinaing ng ng hindi buong Pilipinas kundi yung mga individual people na naaapektuhan. Kasi huwag niyo pong sasabihin sa amin, ay isang tao lang naman naaapektuhan yan, baliwala yan. Hindi po, hindi po gano'n. Hindi po gano'n ang istorya. E biru mo, ang Amerika, basta't na naperwisyo isang Amerikano, isa lang Amerikano sa ibang bansa, talagang lahat, the, the, government, you know, powers will, ano, facilities will come to save them, no? So, so ganun po yan. Ang kayo po talaga ay dapat for the people, by the people, and of the people para po sa ik ikaliligaya ng taong bayan. Hindi po ikasasama mga horror stories dyan. Di ba po horror stories dito? Horror stories dyan. Entry and exit. Di ba? E eh, saan kami lulugar? Saan po kami lulugar kami mga Pilipino? di diba? lang, lang, daw, kasi hindi ka pwedeng umalis. <laughs> <laughs> o, doon ka lang daw lulugar. Kung Oo ka. Oo nga. Nga. Eh, nga, po, hindi na tayo makakaalis eh. Na, napipigilan ka na kasi isisiwalat mo na napakadaming bahay na gusto, nakada, napakadaming bagay na gusto mong gawing personal. Mm -hmm. na gusto mong gawing personal. O siguro may investment ka pa dito. Diyan sa may investment ka ba dyan, labas mo lahat ng investment mo pakailan sa investment ko. di Diba? Eh, kasi ang sabi ng gobyerno, ang minimum wage, ganito lang. Di ibig sabihin, sinasabi ng gobyerno, ito lang tama sa inyo. Tanggapin nyo. Sapat na yan. Sapat na yan. Kung ang minimum wage, ganitong kababa, di iyan ang inyong maging batayan. Diba? Taasan nyo ang minimum wage. Para makita nyo, oh, ang minimum wage sa binigay ng gobyerno sa iyo, napakataas. Pero, pero bakit ganyan ka lang? Bakit pupunta ka sa ganito, ganyan, ganyan? Diba? Kung tataasan nyo, madja-justify. Kung hindi nyo tataasan ng minimum wage ng mamamayang Pilipino, ginagawa nyo ang inyong problema. Diba? It's just a circle. Umiikot lang. Ang problema na... Ang problema na sa gobyerno. Ang problema na sa gobyerno. Diba? If you say that uh, 600, 700 a day is the right minimum wage and that is the only thing you can do, then that must be your benchmark. Kung makita nyo na regular employee na siya na tumatanggap lang ng 14,000 or 15,000 a month, then that's it. Payagan nyo na kasi yun po ang minimum wage ng Pilipinas kung inang halaga. 'di ba? Gobyerno. gobyerno. ang nagtakda ng minimum wage, sabi ng gobyerno sapat na 'yan para sa inyo. Therefore, kayong mga tao diyan sa BIR, uh, hindi, hindi sa BIR. POI. Sa Interagency Council Against Trafficking, eh tanggapin niyo 'yon. Para maging coherent ang policy ng gobyerno, para ho may coherence. Wala hong coherence ang administration ang administrasyon ngayon, walang coherence. 'Di ba? So, ang punto lumabas ngayon dito, anti -poor anti O, oh, anti-poor pa yan. Mm -mm. Kahit na sabihin yung, hindi, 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 anti-poor yan. Anti-poor yan. Eh kasi di ba kaya nga na, na, na ano natin, na amen yung vagrant silo kasi walang sino mang mamamayan ang maglo-loiter kung saan-saan lang pero may, oh, di ba? Anti-poor yun, anti tinanggal yun kasi anti-poor yan kasi ang kadalasang mag- mag uh, mahuhuli doon mga mahirap. Mahirap. 'Di diba? So mga parang ganun rin po 'yan. Ayan. Ayun, yun, yun. Para may assumption lagi na kapag mahirap ka, hindi, ka, hindi mo pwedeng gawin to kasi pang lang to eh. Oo oh, nga eh. Correct ka dyan. Oh! Traveling. Ayun pag mayaman lang to eh. Kaya sorry ha. Eh. Yung pera mo, hindi enough yan eh. Hindi enough yan kahit na inang tinakdang minimum wage ng ating gobyerno. Parang sinasabi rin nila, palpak tong gobyerno natin. O kayo po, sinasabi nyo ba Interagency Council Interagency Council Against Trafficking na ang minimum wage na binibigay ng gobyerno sa isang regular na empleyado na gusto lang pumunta ng Taiwan eh hindi sapat, di ba? Eh hindi sapat, eh sisihin yung gobyerno. wag po yung ordinaryong mamamayan na nag-ipon, nag-ipon, na nag-ipon para lang makapag-excursion. Kahit na two days lang. Hmm. di ba? Kahit na two days lang. Ngayon may hmm. two days, may three days. Ngayon eh, diba? And lapit lang naman nun din. For lapit example, lang. Taiwan, ilang Oo. oras na biyahe lang yun. O ilang oras na biyahe lang yun. Mas malayo pa atang Mindanao dun eh. Pero, ah. <laughs> pero uh, dali lang nun. So, so alam yeah. um, mo, it's para napaka-obvious ng problema no. Mm. Napaka -obvious. yung impact sa mga tao bigla talagang sumabog eh. Alam mo diyan mo rin makikita no na na dapat mag magkaroon ng queue ang gobyerno. Eh. Uy, nako. Talagang tumama sa mga mm. tao kasi alam mo ang mga Pilipino natututo na ngayon eh. Nasasarapan na sila sa sa kanilang mga kahit nakuunting naiipon. Na nag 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 They, they take pleasure mm. simple pleasure lang po yon mga simple pleasure na makapunta man lamang sa Brunei mm. o sa Taiwan o sa Korea 'di ba o sa Malaysia sa Singapore na ang ganda naman puntahan mm. 'di ba Malaysia Singapore kagandang mm. puntahan yan. Mm. so pagbigyan nyo na the presumption must always be the goodness of the Filipino people hindi po nyo gagawing persons of interest Ayun. You, persons of interest. All of us I'll press, facebook ngayon. <laughs> all of us, all of us The after we <laughs> succeeded in having our boarding pass will become persons of interest subject to clarification and interrogation by our own Filipino officials. Oh my god. Napakasakit na napakasaklap ni Canor talaga. 'Di ba? Hirap, hirap, hirap. Well, anyway, ano pa may pa ba mga nagko-comment yan? Ang dami pong nag agree kasi sila mismo nag-share sila ng mga stories nila pero the fact na tayo, di naman tayo ganun kalaki din. Oo diba? nga. Bakit si, eto ganito nakadami? What more yung general public na, tsaka lalo na yung mga hindi talaga nage-express na, paano din kung hindi nila alam na hindi na pala pwede yung ginagawa ng immigration officer, di ba? Uh -huh. Yung mga ganun ba, parang, yun nga po, eh, parang about time na makinig naman kayo, di ba? Na parang, One one case should be should be enough already to be a wake up call na ay kailangan natin ayusin to. Hmm. Hindi yung ano ba to nagmamadali po ba? Hindi ko alam may para nagmamadali ba kasi September 3 iya ano na to eh. i enact. Iya enact na eh. iya oh, enforce na yan. Alam mo bago niyo enforce yan, bago, I suggest kung hindi niyo mababago yan, bago niyo enforce yan, turuan nyo muna ang mga tao nyo dyan sa, air sa airport ng may seminar sa sensitivity. Mm -hmm. Sensitivity to the Filipino people. At pangalawa, knowledge a uh, reasonable knowledge of the consequences of the law. Tandaan po natin basta isa ang isang dokumento ay ni o ninotarize, it is elevated to a public document. And being a public document, it has a presumption of regularity. Kaya wag niyong sasabihin na hindi kami kontento diyan sa affidavit of support mong yan. ba? Diba? It must be controverted by clear and convincing evidence kung ano man ang nakonotoryado diyan. At kahit na lang po ining inadminister ng isang uh, public official, di ba po? Di ba po? Kaya po dapat po ang magiging pagpapalagay sa unang-una, tama itong mga dokumentong ito. Ayos tong mga, do mga dokumentong ito. Hindi po one of suspicion kasi iyan po ang dating ng inyong regulasyon na talagang hindi po makapagdudulot ng kasiyahan ng uh, kasiyahan at pleasantness sa mga nagbabiyahe. Alam mo, ano mo, alam gusto kong magbiyahe. Alam mo kung bakit? Isang parte ng gusto kong magbiyahe, e eh, pumunta ako sa airport. At pagkatapos, pag naka-check-in ako, pupunta na ako sa immigration, tapos na, tapos eh, nandun na ako sa loob, palakad-lakad, di ba, para relax relax doon, gusto ko yun eh. Pati yung pong uh, atmosphere na yun, gusto ko yun. Ngayon, eh kung papasok pa lang kayo bago mag-security, nasa immigration kayo, eh takot na kayo, wow, wow how unwholesome, di ba, how unwholesome could it be? diba Ang hirap eh. Ang sarap rin pumunta ng airport. Ako gusto ko eh. Gusto ko sana sabi ko sa misis ko, maaga tayo, maaga tayo gusto ko <laughs> maglakad-lakad. Eh kung local nga Andrew Lai, may masahi pa doon eh. May masahi pa doon, nagpapamasahi pa ako, yeah. 'di ba? 'Di ba? Eh siguro mas kailangan yung masahi pa Kasi pagkatapos maka-clear doon sa immigration, dapat hilutin ang ulo mo. <laughs> Di ba Naalala ko lang din, dun, dun sa storya mo na ikot-ikot sa airport pagkatapos nato oh. lahat. Natatandaan ko yung ano, yung nangyari sa amin kasi nung nasa Singapore kami, sa Changi Airport. Ah, talagang umiikot lang kami, nagpi-picture kami doon sa airport kasi ang ganda ng airport nila eh. Oh. tapos ang lakas ng aircon, 'yung mga ganun, Nagpi-picture lang kami, pero Naalala ko, nang ginagawa namin sa Naiya, nagpe-prepare kami ng documents, nag ano, <laughs> ina, inaayos namin lahat. Oh my God! Ne, hindi ako, alam mo yun. pa kita mag-segregate uh, naka-envelope na item. <laughs> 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 yun, kompleto talaga lahat ng documents, mga COE, bank statement, lahat-lahat uh -huh. nandun. Wala akong chance na gawin yung paglalamyerda kumbaga sa, sa Naiya. Pero sa Changi Airport, wala pa yata 5 minutes nakapasok na ako sa Singapore. Oo oh, nga. Sasabihan ka pa enjoy your trip. Oh. enjoy Why your trip. You travel. Dito, Sino? sa atin. Dito sa atin lamalay. How was your horror story here? <laughs> can you can you just keep it mm -hmm. keep your mouth shut? <laughs> ba? Diba? Alam mo totoo 'yun sa sa sa, uh, sa Europe eh, pero okay sige, may advance na sila. Pero sa Europe, sa Europe, merong ang self-check-in eh. Mm -mm. Sine-check-in mo lang sarili mo Pati yung luggage mo Sine-check-in mo sarili mo Wala na security Tuloy-tuloy ka na basat na basat na Nakakuha ka na ng boarding pass Ayos na Yun na lang ang pinakamahalaga Boarding pass mm -mm. Anything else Tsaka passport mm -mm. Anything else is immaterial Immaterial talaga Diba? Diba? So, so ba diba, bakit po gano'n na instead of pineprepare mo yung sarili mo na oh, makakapag-enjoy ka or ano, nagpe-prepare ka ng sandamakmak na documents, pupunta ka sa banko, magre-request ka ng bank statement. Yung iba, <laughs> Additional na bayad pa May nag-comment dito, Correct. si V, sabi niya, ano, nagbakasyon daw siya sa Dubai, dala niya yung title ng bahay niya <laughs> tapos ORCR <laughs> oh my Para God. safe. Yung mga ganyan, kasi oh. hindi mo, parang, eto, si V, naninigurado lang siya. Totoo diba? 'yun, totoo diba? Yun. Bakit mo bakit mo paparusahan ang mga Pilipino sa ganyang klasing kaba? Correct. 'Di ba? 'Di ba bakit bakit? Pwede ba gawin niyo masaya ang Pilipinas sa pagbabalik sa Pilipinas? Gawin niyo kaming masaya sa pag-aalis sa Pilipinas. Huwag niyo kaming pakakabahin. Masarap na eh. Kahit na ganun po ang airport natin, Okay na rin eh. Ibig sabihin, basta nakakapaglakad ka doon, bibili ka ng pagkain doon, bibili ka ng uh, aros Pagka, doon. Pagkain na ano din, mahal <laughs> din. mahal din. Ay, Ay, hindi, masarap... naman, hindi naman <laughs> sobrang pangit talaga yung itsura ng yeah. Maganda Oo, yung maganda, airport. Maganda, may wifi na, naman. May wifi may ano naman. Yung nagiging Oo. pangit yung experience kasi. Hindi, tsaka yung pipila ka kasi ng matagal. Tapos because Oo. of this, I doubt na malilesa ng ano mo. Baka kailangan mo pang mas maaga. Kita mo. Kita mo yun ang, ang pila ng matagal na papagtsagaan natin. Hmm. Ngayon, at medyo kampante ka noon. Kaya habang pumipila ka, kinakabahan ka. Hmm. Ano ba namang klasik? Kinakabahan ka na nangangatog ang iyong pa, naku, baka ma-approve to. Dapat naka-smile dapat naka ako dun sa tao. Dapat hindi. ako... <laughs> dapat ang dami mong, alam mo, it, it, this regulation changes the modality, of the Filipino people in going out. It changes it changes the movement mm -mm. which is very bad. Mm -mm. Which is very bad talaga. Parang kailangan mo muna mag-review night before ang mga tamang isasagot. Correct, correct ka diyan, correct ka diyan. Bawal ka dapat magkamali kasi isang pagkakamali mo, Oops. sayang lahat ng ginastos mo, yung pagod mo. Hindi malayong mangyari yon. Hindi malayong mangyari yon. Yun, saka parang yun nga po talaga at at the end of the day nilalagay mo yung possibility mong makapag-travel sa kamay ng isang immigration officer? Correct. Correct. Bakit nakasalalay sa kamay ng isang immigration officer ang karapatan mong maglayag ayon sa konstitusyon? Bakit isang immigration officer o kung sino man yan ay IACAT ang maguhusga kung bakit hindi ka pwedeng umalis? Eh meron ka ng boarding pass, meron ka ng ticket, meron ka ng visa alam nyo ba ang visa, nare-reject ka doon. Mm -hmm. Dahil ang mo na rin pinakita. Mm -hmm. Diba? ba? Nare-reject ka po doon. So, ibig sabihin, at talaga, ang dapat ang presumption, pwede ka nang umalis. Kasi madami ng pinagdaanan itong turistang Pilipinong ito o maglalayag sa labas ng mga proseso doon pa lang sa nag apply ng visa. Sa, sa pag sa pag-apply pa rin nga ng pa passport pero mabilis-bilis na ngayon pero ganoon pa rin po ang dahil nyo nang sinadmit doon 'Di ba? Tapos na 'yon. Tapos na po 'yon. Kaya ka nga po nag sorry din. Kaya ka nga po nag-apply ng visa eh. Kasi oh, hindi hindi valid 100% yung passport mo sa country na 'yon eh. At saka, 'di ba? 'Yun nga, 'yun yung purpose ng mga documents na 'to eh. Correct. Correct. Bakit may mga additional na questions pa <laughs> yung yearbook? Parang eto nag-apply nga ako dito <laughs> para makapunta ako doon eh. Ang nakakatakot diyan, ang nakakatakot diyan which is really really pure purely sub hindi naman purely almost subjective is for that immig original immigration officer to determine for himself mm -mm. whether your purpose is allowable legal credible or not mm -hmm. what does he care diba ito yun eh ito yun nakalagay sa batas so babasahin ko baka sinasabi nyo nag-iimbento ako eh eto ha eto ha, o oh, eto eto the primary immigration officer of the Bureau of Immigration shall interview the passenger about the purpose of his travel and inspect the basic travel documents. Ta tapos po ang nakalagay dito sa section 2.5, 2.5, 2.5 the primary immigration officer shall refer the following passenger na hindi niya po pinahintulutan to the secondary immigration officer. So may pangalawa pa para kang nag-appeal. 2.5 Inspection Those who failed to establish the purpose of travel during primary inspection. Anong pakialam ninyo sa purpose ng travel namin? Very subjective talaga eh. Very, very subjective. o oh, hindi mo na kailangan, hindi mo na kailangan magpagamot doon. <laughs> meron namang hospital dito. Ano mo, masasabi nyo, eh napaka, ba hindi naman po mangyayari yan? Eh, malay nyo. Malay nyo. Tapos, tapos itong secondary officer naman na to, itong secondary officer, siya na pangalawang mag, mag, ano, o ito ha, o ito ha, Pareho rin pareho rin. Si hindi, hindi po masakay immigration officer yung una initial, yung purpose hindi po sa kanya. So re-re-examine niya itong secondary inspector. The secondary immigration officer shall interview the passenger again about the purpose of his or her travel and shall conduct further examination of his supporting document which may include the database referring and referral of documents for laboratory whatever it is laboratory examination so yon double subjective ayan po yan yan opening yan opening po yan ng ano possible extortion possible bribery possible hihingi uh -huh. di ba po eh tapos ito ha Ayun, yon yon okay ay ito, ito. the secondary the secondary officer shall defer defer the departure of the the, the secondary immigration officer shall defer ibig sabihin po sa ating wika noon, iaantala, ipopostpone, Shall defer the departure of the passenger upon a finding, siya po magpa-finding, upon a finding of any of the following grounds. Letter B, doubtful purposes of travel. Who will decide that? Siya, siya, yung secondary, oh, hindi pwede, doubtful para sa akin yan eh. Who are you to say that? Ano ang kabihasaan mo? Ano ang ka-expertise mo dyan? Ano ang countervailing evidence mo? Nakakita ka ng isang dokumento, notarized pa, sasabihin mo, doubtful? ba diba? Grabe to. It can happen. It can happen po. Very subjective po. There is, there is really, it's really bad. <laughs> okay? Or yan. Tapos niyama niya inconsistent or insufficient inconsistent or insufficient travel or supporting documents pa explain nyo na lang pa explain nyo na lang po di ba po kung halimbawa kung halimbawa sa birth certificate walang junior pero sa marriage certificate may junior <laughs> <laughs> eh isang tao lang naman. Pa-explain nyo na lang po. Pareho rin naman ang address doon, di ba? Kasi nung, nung pinanganak yun eh wala pang junior. Nung malaki na siya, tinurin niya sarila ng junior. Di diba? I mean, things can happen po eh. So, so grabe o. Oh, ito. Uh, grabe, grabe. O oh, yan. So, so yan Oh secondary officer. So, matatapos na po sa secondary officer. Basta't na-reject po kayo ng secondary officer, which, kita mo ha, ilang oras yon Ilang oras mangyayari yon Ilang minuto mangyayari yon Kakausapin ka muna ng first immigration officer. Kung hindi siya kontento, ililipat ka sa second immigration officer. Ilang minuto po yon Huwag nyo sabihin sa akin madali yan. Mm. Di ba? Kasi mas deeper na investigation oh. na gagawin. Yes, Yes, eh. Yes, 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 eh. Yes, eh. Oh. Oh. 'di ba po? So so grabe ha, grabe. In short, as usual lie tsaka eh, uh, uh, um uh, uh um <laughs> Andrew, Andrew. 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 as usual <laughs> nakakalimutan ko 'tong Andrew. Hindi ko naman sinasabing ganito, ganito nangyayari sa gobyerno. Pasa-pasa. Uh -huh. Pinapasa-pasa ka ulit. Pinapasa ka ulit. Bureaucracy, in short. The bureaucracy. The bureaucracy is so magnified eh, ang tagal na po nating sinasabing putulin natin ang bureaucracy, putulin natin ang bureaucracy, putulin natin ang papasa ka pa dito, papasa ka dyan, papasa ka dito. Ito po, napaka-importante nito. Talagang pinapasa-pasa ka at least dalawa. At tapos pagkatapos ng dalawa, wala pa rin. Mm -hmm. oh tapos, din kailangan mo pa i-keep yung composure mo nun. Kasi oh. kapag nainis ka, tapos gusto ko ng padtripan nung oh. officer, oh, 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 oh. mas talo kang ano, kahit oh. gano'n ka, gano ka, na, ka nai-inis dun sa process. Oo. Oh, oh, oh. Di ba? Oh, yes. Uh, Kine-question ka eh, basically. Di, tsaka paano pag-pressured ka na kung paalis oh. na flight mo. Correct. Mas, kung mahal-mahal ang flight mo. Correct. In short, the tendency here, ito yung sinasabi ko, to change your attitude, to change your modality to one of subservience. Mm -hmm. Di ba kahit na natatrample na ang rights mo, makaalis ka lang, o ba, alis na ako, alis na ako. And, wala, talagang, this is bad, this is bad. Tsaka din yung na-open nyo na bribery, parang it's parang, hindi naman ano, pero di ba naalala nyo yung scheme? Oh. Sa mga, ano, sa mga, yung mga illegal talaga na pumapasok dito. Kasi binibigyan mo, Basically hindi naman directly no pero merong chance eh, na baka mamaya. 'Di ba? Gusto mo desperado ka na eh. Nasa second officer ka na, gusto mo nang umalis. magbo ka, 'di ba? Parang mga ganun po eh kasi ano pipilitan ka minsan, mm -mm. 'di ba? Which is illegal. Mm -hmm. In short, yun 'yung sabi ko kanina. Given the context of the horror stories na naririnig natin sa airport yung mga ganyang kabalastugan, laglag bala, pastillas, interview na napaka napakahaba, tapos magdadagdag ka pa nitong very subjective determination of purpose ng dalawang officer eh talagang eh, pagtapos mo ma-interview eh nasa US ng eroplano. <laughs> ano ibibigay sabihin yung... Uh, yung sabihin lang pero nakaalis na, na, nakaalis na <laughs> ang eroplano. Oy, sasabihin yo. Oy, pumasaka. Pumasa ka, uh, I overrule the first immigration officer. Pumasa ka ako, eh, wala na yung nakalipad na. Nagbabay na rin ako sa pera ko. Palpak si Nicanor. Mahal no. pa naman ng ticket. Sabihin natin, US din. US yun. Mahal ng ticket. Europe yun. Europe Five may visa pa yun. Oh my God, may visa requirement pa yun. Gastos mo sa visa, gastos mo sa ticket, di ba? Pamilya mo nandun na. <laughs> Pamilya mo na nandun na tapos yung mga emotional kabaka baka mm -hmm. kaba, ka, yung emotional kabado mo alam mo ako para sa akin natural yung emotional kinakabaan ka kasi siyempre nag-iipon ka para makakuha ng ticket legitimately eh. mm -hmm. nag-iipon ka para makakuha ka ng visa 'di ba pero ito sa kapwa mo aalis ka na ayos na lahat everything settled everything examined tapos pipigilan ka it's the worst that can happen it's the worst talagang wala akong kaduda-duda uh, baka itong Itong anong ito, itong regulasyon na ito, questionin to sa Korte Suprema. Ang Korte Suprema naman, ewan ko. Kasi, ewan ko, let's see, let's see, tingnan natin hmm. kung anong, uh, sana, sana, sana ma-question to. to. Okay. Pero yun nga eh, parang yun, yun din yung sinasabi ko kanina din na the fact na yung supporting document na kailangan mo, for example, yung visa nga, hmm. US visa, uh -huh. the fact na na ka doon, uh -huh. uh -huh. Ibig sabihin 'yung bansa na pupuntahan mo, hmm. pinapayagan ka nang pumasok sa bansa nila. Bakit Correct. 'yung Pinoy 'yung magsasabi na hindi ka pwede umalis? Correct tama ka doon. <laughs> Bakit 'yun? Bakit 'yung Pinoy pa ang magbabawal sa iyo eh yung yung, 'yung 'yung nagbigay ng visa sa iyo, ang presumption on okay ka na. Oo. Oh. Okay ka na sa amin, okay ka na sa US, you can go smoothly in. Pero pagdating mo sa ating airport, mismo'ng Pilipino hindi ka okay doon. Oh my oh. god. Ano ba 'yon? Wala talagang ibang klase. Ibang klase talaga. Alam mo, ah, naawa ako dito. Nakaka ako naawa rin, kamukha sabi ko sa kanina, kanina light, saka ano. Naawa rin ako dun sa mga tao, tao na inosente, tao na inosente, good faith talaga ng mga Interagency Council Against Trafficking of Women uh, o Trafficking na akala nila siguro po sunod lang sila sa sa ano sa sa The ano deadline. sa deadline pero nakakaperwisyo nakakaperwisyo sila di ba so so dapat isipin talaga to mo, habang tini kaya nga uh, unang una tinitingnan ko lang yung mga newspaper accounts pero ngayon nakita ko kanina nga bago tayo mag ano, binabasa ko talaga ito sabi ko ano, ba ito sobra naman di ba kawawang pilipino talaga and yun nga din parang dun sa sinabi mo na This is not just for us. Uh, and for the sake of mag criticize tayo oh, para oh, din to dun sa mga tao nga dun sa oh, sa imig sa immigration oh, na oh, baka kasi hindi nila alam na marami na pala silang na-violate dahil correct. meron gantong guideline na wala namang immunity dun sa constitution natin for example. Yes sila ang tatamaan eh oh and dun sa di diba, yung tinanong ko din sa inyo kanina din na kung oh, pwede bang mag-file ng charges dun sa ano oh, sila yung mapeperwiso kasi akala nila okay yung ginawa nila eh. Akala nila in good faith. <laughs> Di ba? Ito pa. Eh hindi pala pwede. Meron pa ako sa inyong sasabihin. Pabasahin ah, uh, ko ulit para sigurado ko ah. Okay. Ito. Ito po sa mga opisyales ng Interagency Council Against Trafficking ito po masasabi ko po sa inyo na maling-mali talaga legally mali kita mo siyang tuso, ito sa 2.2 2.2 ng guidelines patungkol sa mga DSWD Certificate of Exemption from TCCC when required ito ha babasahin ko ha babasahin ko passengers traveling with a minor present shall present a DSWD certificate exemption from TCC under any of the following circumstances Makinig po kayo lahat. Ito po, palpak ito, maling-mali. If the parents are not married, shall present a DSWD certificate of... Uh, if the parents are not married and the minor is traveling with a biological father who has sole parental authority, Sir, ang, ang tatay po ng illegitimate, child, walang parental authority. Zero. Ang illegitimate child, ang may parental authority lang yan, ang nanay, magbasa po kayo ng family code natin. Mga mali pong mali. Sobra ang mali nyo. Sobra talaga. Sobra. <laughs> Diba? Tapos kinabitan nila, or legal custody over the minor. Ayun, legal custody. Pwede mag-legal custody. Pero kung sasabihin nyo na ang biological father who has sole parental authority, eh, magunos dili po kayo. Eh, palpak po yan. Kung sino man ang gumawa niyan sa inyong uh, legal, eh, mali po. Pabale-balentongin nyo po. Tanong nyo pa ang Supreme Court. Ah, biological, ah, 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 if the parents are not married, hindi po kasalang married. Ang, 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 ang mga magulang. So therefore, ang bata ay illegitimate. Eh kung illegitimate po ang bata, ang minor pa, sabi po ng ating batas, sino lang ang may sole parental authority sa mga illegitimate children? Nanay lang po. Siya po ang masus. Nanay. Pero ang sinabi niyo dito, the minor is traveling with the biological father who has sole parental authority. Palpak po si Nicanor. Kahit ng mga estudyante ko sa law school po, isasabihin pong mali kayo. <laughs> Di ba po? Di ba po? <laughs> e eh, palagi ko alam na ng lahat ng buong bansa yan eh. Di ba? Pero anyway, eh, kung, dyan, kung dyan po sa napaka-importante niya, nagkakamali na kayo. eh eh, pa yung mga tao niyong hindi naman abogado na magdedetermina ng isang constitutional right sa ilalim ng ating konstitusyon. Palpak si Nicanor. Di ba? Di ba? Oh. Mali, mali. Bakit ba nandun yan? Binabasa ko po ito. Ah. Kaya, uh, binabasa ko po yung nakalathala dito po sa uh, pinost rin po ng Rappler to Yung, yung text. Yung text. Ayan, 2.2. 2.2 ba yun? 2? Ito din, nilabas natin siya. Labas mo, labas mo. ah uh, saan ba yun? Nandiyan ba? Ito po. Sa screen natin. Ayun. Ayun. If the parent are not married. Ayun po. Teka tangko tignan niyo sa screen natin ha ayon 2.2 letter letter a if the parents are not married basta hindi po kasal ang dalawang tao at nagkaroon po ng anak ang anak po ay illegitimate at sinasabi po sa ating family code ng illegitimate child ang meron pong parental authority ay ang nanay lamang. So ito, nakalagay dito, if the parents are not married and the minor is traveling with the fa biological father who has sole parental authority, palpak po yan. Maling mali. Mali, mali, mali. Kaya dapat baguhin yan. Yung pangalawa, or alternative, pwede naman, legal custody over the minor. Pero ang tatay po, hindi po pwedeng maging alternative 'yon. Kaya po kung hindi niyo po maunawaan ang sinasabi po ng ating batas at nililigay niyo po ang maling maling alituntunin diyan o ang maling parameters diyan eh mana pa yung mga magpapasunod nito. You will give, you will definitely create injustice by implementing a wrong 2.2-A saying that the biological father has sole parental authority over a child. It's total injustice. Diba? It's total injustice. It's total, total, total. O yan. <laughs> Sasabihin mo, eh, isa lang naman yan eh. Isa, diba? Isa lang provision yan eh. Naku naman si attorney naman, isang provision lang. Eh bakit mo pa siniwalat? Eh alam nyo po, kahit na isang provision yan, kung na manaman naman, isang tao because of that, eh sigurado pong you created an injustice because the premise is totally wrong. Di ba po? Kaya, saan nyo nakuha yan? I challenge you. Saan nyo nakuha po na ang biological father can have sole parental authority? Saan nyo po nakuha yan? Oh, <laughs> I eh, mean, oh. hindi naman sa pang-question ang knowledge nila din. Pero, oh. bakit walang, walang check? Oh, bakit walang check? Dapat din triple check nyo po. Bakit triple check nyo po ang sinusulat nyo? <laughs> triple check, quadruple check. Tapos September 3, papatupad nyo na. September 3, papatupad nyo ma. Nahandyan niyang palpak na provision na yan. Eh, maghunos dili po kayo. I mean, itong, itong pinapublish nyo ay guidelines. <laughs> guidelines na mali. Bakit mali at least mali? Th that part. Mali talaga, mali. Sobrang pagkakamali. That's that's mortal sin. Mortal sin talaga po yun. Uh, It's a disservice to the Filipino people. It is totally a disservice to the Filipino people. Uulitin ko po. Ang sole parental authority lang po sa isang illegitimate child na ang dalawang mag dalawang magulang ay hindi kasal ay sinanay lang po. Yan po ay nasa article Bubuksan ko po, po yung article ha. Article. <laughs> uh, ito, article 1, kung hindi ako nagkakamali, 176 ng ating uh, na-amend na, na, nga yun eh. Titignan ko ha. 1 uh, Ito. Uh, ito, ito, ito. Baka, ito ba, bago na to ha. 1, uh, 7 Illegitimate children shall use the surname and shall be under the parental authority of their mother, hindi ako sinasabing mother and father, and shall be entitled to support and in conformity with this code. Palagay ko makukuha mo pa yun. Tapos may pahaba pa. So there you are, your honors. Ay! <laughs> Mahirap sabihin your owners yan. Mali po talaga eh, mali po talaga. Eh, Baguhin niyo na po yan. Uh, Maghunos dili po kayo. Mali, mali, mali. Mali po talaga. Buti na, silip natin yun ha. Ah. Hmm. <laughs> na naman din. <laughs> May mga magkakomment na naman dyan na ay, kayo na magaling, nagkamali lang. Dapat, Pero yun nga eh, wala kami sa position. Correct. Correct. Pero nakita natin itong pagkakamali na to kayo yung nasa position, dapat hindi kayo kasi kaya kayo, yung gumagawa ng mga batas na to. Correct. Kung kayo ang gumagawa ng batas o ng alituntunin, rules and regulation, pag-usayan nyo po. pag yan nyo po. Sapagkat sa maling alituntunin na yan, sooner or later po, mapeperwisyo ang isang tao base sa maling alituntunin. Hmm. Hindi po mali sa opinion lang namin. Mali po sa batas. Yan ang problema. Yan ang problema. Diba? <laughs> oh my god, no. Puti na silip natin yun. Bigla na lang natyambahan eh. Pero 'yan, 'yan. So, so 'yan 'yon. 'Yon, mga kaibigan. Meron pa ba diyan? Wala na. Okay. Nako, medyo mainit ano natin, naging usapan pa uh, natin. No? Mainit, at sa maanghang din ng mga comments. Maanghang <laughs> ba? Maanghang ba? Maanghang ba? Uh, meron, Sige, bigbasa na lang tayo dito oh, ng comments. Sige. ngayon. O oh, kahit na anonymous, sabihin na lang natin. Oo, Oo, sige. Ito isang comment na ano, makikita niyo naman siya sa comment section para para ma-validate niyo lang kumbaga na totoo nung tin sinasabi natin. Meron isang comment dito, yung latest comment. Sabi niya dito, "Ano ba yung immigration para mga hari at reyna daw ba?" <laughs> Nako, totoo. Eh, parang nga ganoon. Sila magde-decide eh. Sila mm -hmm. magde- Ilan mo, biro mo. Magde-decide sila unless according in less than an hour in less than 15 minutes probably in less than 10 10 10, 10 10 minutes etandaan eh, niyo na si GMA pinaglaban niya ang kanyang right to travel sa korte pa umabot pa ata ng korte suprema yon di ba right to travel lang tapos ito ito isang tao isang tao na nasin maaaring hindi pa siya abogado at walang kabihasaan sa mga legal consequences na kanyang ginagawa at legal consequences na mga legal na alituntunin eh siya ang magde what u uh uh, kinikilabutan ako dun eh. Mm. Actually din, meron akong isang nagustahong comment dito. Ang, ito it? ang sabi ni uh, Nestor J. Padua Muldong. It is doubtly hard for officially unemployed or someone is doing a freelance job to prove my financial cap capabilities since Pare. I don't have a COE or payslips to show. Which is true din. Kasi yes. um, ako din, experience ko din yung nag-freelance lang. Alam mo yun, malaki kasi yung pera sa freelancing eh. Pero ito kasi yung uh, may may mga may mga pera especially for example pumapasok from uh, sa ibang bansa yes. na nagfi-freelance na tapos tapos hindi pa umaabot sa required level na dapat ka mag-file ng ITR. ng ITR. 'Di ba? Kumikita ka nga pero you are, you are excused from filing an ITR because you did not reach that level. Pero kumikita ka. Uh Oo. -oh. So, ngayon, so, anong dokumento mo? At ngayon, ang question bigla, sabihin na natin, ito, uh, worst case scenario, ang question ngayon sa'yo ng, <laughs> ng, ng, ng immigration, saan mo nakukuha yung pera mo? Saan ang ITR mo? Anong proof mo? Oo. Oh. Excuse ka nga eh. Oh. <laughs> excuse po ako dahil hindi umabot, I think 200 or 300,000 basta hindi ka umabot doon in a year, 250. Wala. Hindi required. Uh, hindi mo. required. Na, wala ka talagang ipepresente. Paano yun? Sinaalang-alang nyo pa ba yun? Iyon ang problema hmm. eh. So, wala siyang payslip kasi nga, freelance lang to. Oo, oo, oo. So, yung proof na payslip, wala na yun. Hindi ka pa din pwede mag-file ng ITR kasi exempted ka naman. Tapos sinabi sa'yo, sinabi sa'yo, at least yung resibo, ibigay mo sa akin. Tapos pinakita yung resibo. Self-serving to. I ikaw lang ang gumawa niyan. Hindi ka pa pinaniwalaan. Eh, saan ka pupunta? Saan ka pupunta po ang ordinaryong mamamayang Pilipino? Ang nakakainis lang din, bakit parang ang tingin niyo sa mga Pilipino laging kriminal? <laughs> Iyon nga, the, the presumption of this law is you will be a person in interest that probably is a criminal. <laughs> Pambira talaga. Ay nako nakaka Oh my god, this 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 regulation, this palpak regulation should be should be should be immediately uh not uh, uh, ano yung no dito, implemented it should be stricken down on site mali po ito mali wag nyo na pong ipilit ang september 3 sapagkat po maaaring magkamali kayo ng implementation dito yan hmm. ito din merong ano siguro last comment na to okay. na? ang okay. sinabi nung isa sa mga avid viewers natin before si Magnolia Salcedo Zoleta, kung natatandaan mo oh. siya sabi niya, I was able to watch their announcement and there's a guy who said that it's for national security. Kung for national security, hindi mo dapat silang maghigpit sa mga foreigners na papasok sa bansa at hindi yung mga Pinoy na lalabas. <laughs> May punto si Magnolia doon. Di ba? May punto talaga si Magnolia doon. E ano naman, di ba? Iyon ang sinasabi mo eh. Person of interest ka kaagad eh. Mm -hmm. Person of interest ka kaagad. Suspetsyoso na kaagad sa iyo which is so wrong which is so so wrong. Magnolia agree 100% sa comment mo. Uh, ano man naisip nitong mga nag-draft nitong mga regulations na ito. 'Di ba po? 'Di ba? Mm. Uh, on practical grounds, on on statutory grounds, on legal grounds, I think, uh, uh, this is bad. This is a bad regulation po. This is a bad and, and and ang sabi nga po namin, the intention is good naman. The intention is good naman kaya lang ang pasanin po eh pinapasan sa taong bayan. Hindi na lang po pagbutihin ng ating mga powers that be ang magmanman sa mga sindikato at gamitin ang kanilang napakalaking intelligence fund para masugpo ang mga sindikatong ito. di ba? Tapos yung taong, taong pupunta doon sa harapan ng isang immigration officer na gusto lang magpunta sa Taiwan, sa Korea, maybe sa US, dahil nakaipon, re- baka ma-reject, baka ma-reject. It's just, ano it's, just, it's horrible eh. It's horrible talaga. Okay. <laughs> Ito din, pinakalas na talaga. Okay, Kasi okay, natuwa okay. lang din ako basta dun sa meron, comment. Basta meron, basta meron. Eto, <laughs> Sabi niya, paano naman nga daw yung mga supporting documents mo? Halimbawa, Japan, Japan, Japan yung documents mo. E di Nehongo yun. <laughs> sa Mapabasa loob, ng, <laughs> sa loob ng 15 minutes nung immigration interview mo, paano nyo mapapatunayan kung totoo or hindi, lalo na kung hindi naman marunong magnihongo, yung officer. Correct ka dyan. Correct ka dyan. <laughs> Correct ka dyan. So, kailangan mo pang mag-prepare in advance. Mm -hmm. eh, advance. Ipapatranslate. Mm -hmm. Gastos naman yon. Yes. Tapos, sasabihin lang sa'yo, hindi ako kontento mm -hmm. dyan sa translator mo. We, we will re-verify the translation. Eh, inabot ka na ng sample. Mm -hmm. And ano yung, eto na nga din, dito din papasok ulit yung qualifications nga ng mga officer paano natin ma- masisigurado na yung na trained din sila na tumingin ng mga documents correct. galing sa ibang bansa. Correct, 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 correct. may training ba sila na ito ay ano certified na totoo, totoo yung document, diba? di ba? Mer merong requirement na kung galing sa ibang bansa, dapat may certification or authentication ng Philippine Embassy. Mm. So siguro yon yun ang kanilang protection doon. Pero ang punto ko, para ke. What for? What for? What what how do you why do you need all these documents? Pinapahirip, pinapahirapan niyo ang ang mamamayang Pilipino na emotionally at financially and even physically be strained, strained, most disturbed, uh, talagang preoccupied negatively, in just, in just this chance to leave the Philippines to enjoy himself. Hmm. Eh masarap na nga po ang punto eh It's a hor hor horrible story pa. Talagang, it cannot be. Meron pa, meron pa. Meron pa din pero... Pare-pareho ang tema. <laughs> Lahat sila talaga yung... May mga experience. Um, experiences, mga, experience, mga, yeah. mga hinaing. <laughs> yes, yes, yes mga mga hinaing diyan. So ayan yeah, mga kapatid, mga kaibigan, mga kapatid, ayan po ang ating leksyon ngayon kung kayo po ay uh, sang-ayon o hindi sang-ayon sa aming mga pinagsasabi ngayon eh eh sana po ay naibahagi nyo rin sa amin ang inyong kuro-kuro at ang inyong mga opinion sapagkat po uh, libre naman po dito kahit na taliwas sa aming mga sinasabi ang ang gusto nyo. Huwag lang po magmumurahan, mag- uh, calling names, basta't po reasonable opinion, eh, hindi po ganito ha. Ay nako, yun na naman si Dean Mel, kaya lang niya sinasabi yan, anti-government anti yan, hindi po. As a matter of fact, pro-government ako sapagkat gusto kong umunlad at sumaya at gawing tama ang mga alituntuni ng ating mga, uh, ng ating administrasyong ito. di ba administrasyong ito ni Marcos Jr. 'Di ba po? Alam niyo gusto namin siya mag-succeed. naman, syempre naman kaya itong mga constructive criticism na ito eh, dapat uh, tanggapin niya at uh, makinig. Makinig po, makinig. Ayun. Okay, mga kaibigan. Ano, Andrew, paalam na kayo at alay. Ayun, paalam na sila. Babay po. Babay <laughs> sa inyong lahat. At magkita-kita po ulit tayo sa susunod na magkita-kita po ulit tayo sa susunod na ano na, na linggo either 3:30 or o'clock po at uh, may papag-usapan na naman tayong mainit na issue na bumabalot sa ating uh, ating ating, ating uh, lipunan ngayon. pero sana po pagdasal po natin ang uh, 30 minutes na lang po o uh, uh, 20 minutes no 20 minutes lang po Gilas versus uh, uh, Angola na eh tayo po ay pagdasal nating manalo po ang Gilas po talagang ginagawa nila ang uh, lahat ng kanilang makakaya para ho, pasayahin ang at ang buong buong Pilipinas pero ang uh, gusto ko sa mga Pinoy talaga isport talaga sila sport no i mean they could they could recognize a better team when when that is the case no so so maraming maraming salamat po sa inyo lahat at tatandaan niyo yung parati po nating sinasabi every time na nagkakaroon po tayo ng mga talakayan ganito ang kritiko ang kritiko po ang kritiko ay nagmamahal ren sa ating inang bayang Pilipinas mabuhay po kayong lahat good night